Moderator ka na, kaibigang Kaka. Sige lang po. Saglit lang, saglit. Team Jesus, good morning my friend. God bless everyone. From Ati Beach. From Houston, Texas. Baba ng bahay, Pusang Gala TV, official. Morning, good morning. Good morning din kaibigan. Like first house, yun. First owner si Ate Meralisa. First owner si Ate Meralisa. Sige, sige, tika lang po. Saglit lang, saglit. Sige, baba ng bahay para si unang may pin. Tamsa kaibigan din from Gen KRTV2. Morning towel from Ate Meralisa. Kakal, bigi-bigi. Hello my friend, watching with ads from Healthy Wealth Vlog. Ate Beach. Baba ka bahay, kaka. Pusang Gala TV official. Teka lang, saglit lang. Ito na yung lag ko. Lilo ko na naman to ah. Watching with ads. Team U04 Houston, Texas, USA. From Ate Beach. Thank you po Ate Beach. Good evening po sa inyo na. Good evening. Juju in the beat. Biggie Biggie. Mega love shoutout Meralisa channel from Lee channel. Wait lang po, wait lang ha, wait lang. Dikitan lang po talaga dyan, dikitan. Uy. Ads. May additional. Mega love shoutout Ate Meralisa from Gagambak TV. Good morning bro to nyo from Gagambak. Mega love shoutout kayo mga mega love shoutout sa Gagambak from Meralisa. Kaka Dan. Yan, nagdidikit na si John David. Saglit lang po, saglit, saglit. May nang nip ko ah. Bro, bigilan mo na ha. Malingkay muna ako para ayos ang buto-buto. Sige, sige. No problem bro. Salamat, salamat. Hindi na internet ko ngayon ah.
Kaya mag-connect ng aking mga cellphone. Mag-connect ng aking mga cellphone. Sige lang. Tambay lang ito, like number 7 bro. Sige, thank you very much. Thank you kaibigan Gugong TV. Yun, okay na. Yun, dito muna tayo kay Kaka. Kaka, unang ayuda oh. Kaka. Unang ayuda, Kaka. Good morning po sa inyo lahat dyan. Mega love shout out. Yan, panoorin ko lang ha. Sa Sunday after work. Hello host from AG Among Us. Kaibigan AG Among Us. Pangalawang ayuda Kakao, pangalawang ayuda. Ito, pangalawang ayuda. Ang sila ng video upload mo kaibigan Kaka. Dikitan lang po, dikitan. Meron sa channel Dan Dikit from Kaka. Kaka Dan sa sunset mo. Dikit Kalimbangol from Lead Channel. Ang kaibigan sa Lead Channel. OTW Judon the Beat. Manood ng ano para hindi po tayo magsising malagasan Para lahat po tayo maganda yung dikit. Maganda yung pag-subscribe. Kaya nag-ano ko. Excuse. Ako lang panapin Like 11 bro from Boy Peralta. Nag-love shoutout kaibigan bro Boy Peralta. Good evening sa dyan sa Montreal, Canada. Thumbs up sa'yo from Mama Cares GP. Harang from GNKR TV2. AG Amongan, hello host for AG Amongan. Like 11 bro from Boy Peralta. Good morning mga lods, padikit at pabakas, salamat. Mega love shoutout Ros Bahandi, gandang umaga po host, padikit po sa maliit kong bahay. Sige po, magbaba ka lang po ng bahay dyan. Mega love shoutout AJ Amongans from Gagomar TV, GNKR TV, patamsak ng premiere from GNKR TV. Sige lang muna. Joyce Vlog, mega love shoutout yun. Nakaabot na si Joyce Vlog dito Nag-notify na siguro. Mega love shoutout Gagam Rock from Boy Peralta. AJ Amongan sa drop ng bahay. Tapos na kay Kaka. Kay Ate Miralisa na ako. Ay kay Ngani Baya. Magaling din sumayaw si Ngani Baya Credit to the owner. Nagpilo ko itong mga cellphone ko. Dikitan. Kado Vlog Busta House. And to all from Kado Vlogs. Nakarami kayo ng tulingan kaibigan Jade
KD Vlogs. June the Beat, AG Dan from June the Beat. Lead channel, Dan sa'yo. OTW sa Bro Boy from Gagabrock TV. June the Beat, nag-drop ng bahay. Rom Vlogs. Freelance, magandang umaga host. Meron sa channel, Dan sa Kalamansi Challenge mo, Dikit Kalimbang All from Lead channel. Yun, sige, dikitan lang, dikitan. At tumayo itong internet natin. Mega love shoutout, June the Beat from Boy Peralta. Juju ODW. Tapos na kaya kay Kaka. Igaidoan ko lang si Kaka. Kakao, pangalawang ayuda. Pangatlo pala, pangatlo. Kaibigan Kaka. Like number 37, oh, Kalimbang All. Wala ko bang moderator sa Joyce Vlog? Baba ka ng bahay mo, kaibigan Joyce Vlog. May moderator ka na. Ross Bahandi. Pinahunga si Ross Bahandi. Oh, Ross Bahandi. Unang dikit. Ross Bahandi. Oh. Oh, Kalimbang All na, oh. Panoorin ko lang, Ross Bahandi. Pangalawa, Ross Bahandi, oh. May ads na, may ads. Skip ads ko muna. Ay, may skip ads. Oh, pangalawang ayuda, Ross Bahandi. Joyce Vlog, may galab shoutout po sa inyong lahat from Joyce Vlog. Like number 80. 80 and 81. Oh, dalawa Joyce. Dalawa pinapanood ko. Oh, pangatlo Joyce. May ads kasi. Oh, pangatlong subscribe. KD Vlogs, Dan Dikit Kalimbang, pasukli na lang. Sabi ni kaibigan, Lead channel. Jujun the Beat, nag-drop ng bahay si Jujun the Beat. Like number 83 na. Tatlong ayuda, kaibigan Joyce ay Pusang Gala, sunod kay Pusang Gala. Panglima, Ross Bahandi, o panglima. 5 ayuda. Thank you po. Mamaya sunod kay Joyce, Ate Joyce. Sunod ka mamaya. Like number 84. Ilang minuto ba to, Joyce? 10 minutes. Magdikitan lang po. Thank you po, from Ross Bahandi. Sige, no problem, walang problema yan. Megalab shoutout, ingat tililing. Gen official, megalab shoutout. Dana po, Kaka. Yan, magbalikan, manood po. Katulad po ng ginagawa ko na nanonood, oh. Ayun, pinapanood ko po lahat yan, oh. Para po, ayun, oh, pinapanood ko po lahat, oh. Para lahat po maganda. Maganda ang kahihinatnan. Ayun, oh, pinapanood ko po lahat, 4. Panglima to, panglima.
Pag nakikipagdikitan po, betong 10 minutes, gawin nyo lang pong 5 minutes. 5 minutes lang pong panonood para sulit naman. $3.29 si Kaka, $3.30 na si Kaka, $3.30. Panoorin ko lang ng kay Kaka. Batanggenya Bisaya Vlog, Dan from Pusang Gala TV Official. Tusok from Jin Official. Jin Official, Tililing Iniji Amungans, Bigi Bigi, Dana po Kaka, from Pedro Morning po, from Jin Official. Megalab siya ng good morning din, kaibigan Jin Official. Pedro Vlogs nagdrap ng bahay, arang ulit from Jin RTV. Jace Vlog nagdrap ng bahay, Jin Official, Bigi Bigi, Jin RTV nagdrap ng bahay. Tamsak Idol from Music TV Katropa. Tamsak po from Micheline Espanyola. Rose Bihandi, Clap Clap Clap, Music TV Katropa. May premier, tamsak lang po. Dalawa nang may premier, dalawa na mga kaibigan, nasa harang, from Madil Kudal. Pusang Gala nag-drop ng bahay, Tililing. Kedo Vlog, thank you Dan from Kaka. Joyce Vlog, ayan na po bahay ko, wala pa po ba si Shirley? At Kuya Lantin, nandiyan na si Shirley o yung Lee Channel. Ayun o sa taas, Lee Channel si Shirley yan. Mega love shoutout, Roman Dumping, like 18 bro, Gagambrak. Ay, kay Gagambrak pala, thank you Gagambrak, thank you. Nabulwatch ko na bahay mo, may bakas pa. Sabi ni Ron Dogs, freelance sino yun? Magandang umaga po, from Miss Lynn Espanyola, good morning din po. Kumusta po host, from Miss Lynn? Okay lang naman, okay lang. Harang pa, from Lee Channel. Ayan o si Shirley yan, kaibigan ano, Joyce. Tambay ko lang at busy na naman sa work from Madil Kudal. Sige, sige, okay lang, okay lang. Thumbs up 22 watching with ads from Team Jesus 07 Houston, Texas, USA. Ate Beats. Thank you po Ate Beats. Sa nakapin, full watch ko na. Bahay mo, may bakas pa. Joyce Vlog. Dan full pack, pasukli na lang. Sabi ni Jin kay RTV. Ha? Harang, galing kay Bro Boy. Host lead na ako, may gagawin pa ako from Iggy Amuans. Sige kaibigan ni Giamuan, sige sige, thank you sa pag-thumbs up at sa pagsilip. Palitan ko na yung nakapin ha, si Pusang Gala naman, si Pusang Gala. OTW Pusang Gala from Rose Bihandi. Pabalik na sa nakapin idol from Ron Vlog Freelance. Pabalik na sa nakapin idol. Balikan mo na daw kaibigan po sa Kaka si ano Ron Vlog Freelance. Watching I-imagine your Korea ads for support here from Madil here. For support here from Madil Kudal. Watching I-imagine your Korea ads. Salamat, salamat, salamat. Good morning mga lods. Padigit ito baka salamat. From Gagambrak. Madil Kudal nag Bigi Bigi and Roman Dumping. Thank you from Kaka. No problem, no problem. Kay Pusang Gala naman tayo, Pusang Gala. Batanggin yung Bisayang vlogger pala to. OTW sa nakapin from Kedo Vlogs. Harang from Jin RTV, Jin Official, Bigi Bigi, Pusang Gala, Dan Pasukli. From Bibi Nami. Gagambrak, natamsak ko na bahay mo from Road Vlog Freelance. Manood po, hindi lang po yung tamsak ha, tamsak dikit. Manood po ng video, wag po yung tamsak kasi hindi po paangat. Paangat ang aking live stream. Mga kaibigan, hindi po paangat. Kaya wag po yung tamsak dikit lang. Manood po ng video yung binaba, ng link na binaba. Panoorin po tapos mag-comment. Wag po tayong magmadali. Para mamaya walang magreklamo na may lagas.
Host patamsak naman from Ron Vlog, freelance. O, tika lang, may pinapanood lang ako kaibigan ha. Huwag magmadali ha. Sinasabi ko huwag magmadali kasi pinapanood ko lahat ng naandito sa aking live stream. Mga kaibigan. Huwag po magmadali, huwag magmadali. Batanggin Bisaya Vlogger Dan from Elma 552 Official. Good morning from Dumber Limbo. Mega love shout out. Fit Fan Fan Dan Samsakos. Good morning from Ate Fitz Fan Fan. Dating dikit pusang gala. Nasaan na yun sa'yo? Ron Vlog. Unahin ko na nga si Ron Vlog. Baka mainip si kaibigan, baka mainip. Ron Vlog, dito ako sa bahay mo ha. Ayun o, katol iyang gati. Ano yan? Katol iyang gati. Budots. DGKS 3NL Pura Davao Remix. Pang 251 like, kaibigan. Ayun, subscribe ko na. Kaka-graduate mo lang pala. Ayun kaibigan ha, nandito ko sa katol iyang giti. Ano ba yun? Ibig sabihin nun? Budots. Mag-comment po na ang ayon sa video. With Bakas, Tony Maksam. Sabi ni Ate Joyce Vlog. Sige lang, magdikitan lang. I-mention nyo lang yung dinidikitan nyo. Mega love shoutout po at patamasak mo sa masipag na host. Ang pugi mo, sino ba to? Mega love shoutout. Dan dikit po sang gala from Gin Official. Madel Kodal, Bigi Bigi, Ron Vlog. Dan po sa budots mo, pasukli. Yan, pabalik daw, sabi ni Bibi Nami. No problem host from Ron Vlog, freelance. Bibi OTW. Manood po ha, katulad po ng ginagawa ko ha, manood. Para hindi po tayo magsisi mamaya na may lagas ha. Unahin ko na si unahin ko na si Ron kasi baba ng bahay Ron Ron Vlogs. Baba ng bahay Ron Vlogs. Patikitan mo na kay Pusang Gala mga kaibigan, Pusang Gala. I-remind tuloy may premiere ha. Hindi ko na babasahin yan ha, hindi ko na babasahin. Kanya-kanyang basa na tayo, kanya-kanyang basa kasi marami. Para makapag-ayuda ng maganda. Tapos na ako. Pag 2 minutes lang naman yung mo kaibigan. Dito kay Pusang Gala 1:30 pa lang si Pusang Gala Subscribe ko na to Pusang Gala Like number 18 pang 131. Dito muna ako sa nakapina. From pang 134 na to Pusang Gala Bahala po kayo magbasa muna ha. 6 minutes ang yung video, 6 minutes. Namili ang Pusang Gala. Dikitan lang, dikitan. Bibi Nami dito ko sa bahay mo, Bibi Nami Premiere. Dito ko naman itong cellphone ko. Pasap.
Ginjas DB Vlogs. Yung mga ninja pong gamit, ibalik po ang main ha. Pag ninja po gamit nyo, may nang ibalik niyo po yung main nyo. Oh, may bakas yan ha, may bakas. Dahil po sa pusang gala, like 14, fully watch sa video. May bakas yan, from Tunyi Maksam, kaibigan ano. Baby Nami. O, pusang gala. Nandito ko sa pusang gala ah. Like number 19 oh, subscribe na pusang gala oh. Magdikitan lang po muna, magdikitan. Padikita kay Lead Channel. Kay Kaydo Vlog. Kay Kaydo Vlog, nakadikit na yata ito Kaydo Vlog. Ito Kaydo Vlog, dikit ko Kaydo Vlog. O, pusang gala. Thank you Katunying. Pusang, ito pa, oh, pusang gala oh, nasa ipa to. Like number 69, Kaydo Vlog ha. Kalimbang all. O, pusang gala. Sa lahat pusang gala o. Apat yan, apat. Pati itong laptop. Magdikitan lang po muna, magdikitan ha. Pusang galan with love from Ate Pitch Panpan. Pahinga kayo the host. Okay lang, sapat na. From ang pugi mo host. Sino ka itong pugi mo host? Okay lang. Thank you ko ato niyo from pusang galang. Pusang gala. Tamsa Kos, good morning. Silip lang from Ate May Kajiyama. Bosyang channel, may galab siya at Bosyang channel. Nanonood pa ako ha. Sige, mag-ano lang kayo, magdikita. Nandito kay Kaydo Vlog. Nakadami ito ng ano eh. Kaydo Vlog. Ito ba yung maraming nahuling tulingan? O tambakol ba yun? Tambakol yata yun. Nakalista po lahat ng didikit tamsak sa premier ko. May 3 akong ibabalik. Salamat from BB Nami. Yun, thank you naman, thank you. Ginjas DB Vlog Dan. Pabalik naman kay Ate Elma 552. Thank you Idol Katunying, bait niyo po. More power to your channel. Okay, no problem yan, no problem. More powers din sa inyo mga, sa ating channel lahat. Wala pa po 1 minute yan. Video po please. Watch and mag-iwal lang po ng tamang bakas na naayon sa video with Tunying from Bosyang channel. Ilampas yun ng 1 minute mga kaibigan para makapasok naman sa WH. Kasi di ba pasok ng WH pag ano lang seconds. Mga 1 minute, ganyan, or 2 minutes. Or wag lang pa siya 2 minutes, okay na yun. Juliet Mugwa, may galab shoutout from Lead Channel. Yung Akim 6 in Hebron TV, yun, may galab shoutout my friend Hebron. Yung Akim 6 with love emotion. Juliet Mugwa, may galab shoutout from Bosyang. Di mo ako kilala ka, di mo sa ha, ang pugi mo si hindi ko nga maala eh. Itong ang pugi mo host. Sino kaya to? Inuuto mo na naman ako eh. Kaydo Vlog OTW, baby Nami from Kaydo. Shirley, good evening. Bosyang, nag-drop ng bahay si kaibigan Bosyang. Hi everyone from Hebron TV in Hebron TV. My name is Jong Akim. Jong Akim pala to. Hey, how are you my friend Jong Akim? India mo to, baby Nami from Kaydo Vlog. Please go watch ng balat ako ng buko gamit mga pangil ko po from Ate Juliet. Panoorin kayo Ate Juliet.
Thanks host from John Akim 6. Ang pogi mo host yun. Ble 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 ble. Bahala ka dyan. Sino ka? Papakilala na maayos. Kung nakilala kita, bahala ka rin. Babawian kita. My friend channel, done to me. I'll give you some bananas. 5. Okay, okay. No problem, my friend. Wait a minute, my friend. I watch this one video to my friend Pusanggala TV. Pusanggala TV, Dan. Tapos na kay Pusanggala, ah. Ayan, oh, ito hindi pa tapos, oh. Kay Kido hindi pa rin tapos, oh. Ito hindi pa rin tapos kay, kay Pusanggala, oh. Nasa sagingan pa lang. Inuto mo rin ka sa ko kagabi. Bawian din kita, ah. Kilala ko na. Nakabahawi ka na pala, ah. Okay lang, okay lang, okay lang. Juliet OTW. Sige, sige, no problem, no problem. Kilala kita. Sino ka? Bumaba ba sa 955? Yung banana mo? Kaibigan. Juliet, kumusta na? From Rome Vlogs, freelance. Uy, ba't nawala na? Pusanggala. Next, next. Next pin, Pusanggala. Sino bang sunod na pin? Sino may premiere? May premiere? Nakalimutan ko na tuloy. Hala, anak ka ng ni host, Shirley. Ang galing, Lee Channel. Host, bakit di kita makita sa FB? From ang pogi mo, host. Yan ang hindi ko alam. Baka blinak mo ko. Sino ba may premiere kanina? Permission yung may premiere ulit. Patamsabi ng premiere, salamat. Oh, si Bibinami mo na, oh. Premiere daw, premiere. Pin ko muna si Bibinami, 5 minutes lang. Kaya ano muna, Bibinami, ha. Premiere, 5 minutes. 5 minutes na nakapin. Oh, subscribe ko na, oh, Jen. Jen Just DB Vlog. Magbabakas ako para alam mo, ha. May mga nakalagay dyan from Tunying Maksam. Like number 24. Wala pang dumidikit, ha, kaya ano, ha. Ay, si Rodel Relox, nandito na. Sa akin yun, Arnel Sarilla at saka Pax Bibiloria, ha. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Premier, o pangatlo, kaibigan, o pangatlong thumbs up. Pangatlong ayuda. Janjis DB Vlog. Janjis DB. Like number 26 na, o. Sino pa yung mga naunang premiere? 5 minutes lang yan, ha. Tapos na, kaibigan, travel partner na yung pajamas. Saan na nakarating na planeta yung isa? Tapos na rin kay The Vlog. Salamat to, host. Oh, host, no problem from Bibinami. Good morning, thumbs up from Kamay TV. Yung bahay mo. Supporters, give 1 from yung Akim 1. Bibinami, dana po, pasukli na lang. Salamat from Ross Bahandi. Juliet Mugbang, dan dikit pasukli po. Amazing LBTV, amazing live host. And to all out there, thumbs up dan. Jinky RTV, dan dikit. The Cherry from Pusanggala. Kay Suki Kera, thumbs up, host, harang. Thank you, kaibigan kay Suki.
Like 29 na sa nakapin from Kedo Vlogs. Kedo give 1 from Jun Akim 1. Digitan nyo si Jun Akim mo, magbibigay daw ng 5 banana. Mention nyo lang, pangalan niya. Hindi, 9.55 na bahay ko host. Baba mo nga ang bahay mo, silipin ko. Hahaha, salamat wa, Max. Watch mo please. Nagbalat ako buko gamit pangil ko. Oo, panoorin ko yan. Buko Queen ka na pala, sis Juliet. Mukbang hihi from ating Mirror si channel. Papi naman nos from Ron Vlog Freelance. Tika lang kaibigan. Unahin ko muna ito nagmamadali mga kaibigan ha. Yung mga nag-i-stay sa akin, okay lang naman yan at malawak ang pag-unawa, hindi nagmamadali mga yan. Ang pogi mo host, Julie Mukbang, may galap shoutout post. Po-host. Julie Mukbang, ikaw na. Dan sa mga pangil mo from Lee Channel. Yun, pinapalod ka na ni ate Nene Kevin Shirley. Bibi na may Rose, Biande, bahay mo. O, Jen Just DB Vlog o, digit ko ulit. Pang-apat. Like number 29. Magkakasunod yan ha. Kaibigan Bibi na may. Tama ba? Jung Akim, I give you 1 banana my friend Jung Akim. I subscribe this one backup cellphone to your YouTube channel my friend. Like 120 and Kalimbang all my friend Jung Akim. Jun Akim. Jun Akim ba yun? Tamsak sa premier bago dikit kay Bibi sa dagat dan sa nakapid. Magbalikan po, magbalikan manood ha. Tamsak sa premier bagong dikit kay Bibi sa dagat. Nagbaba ako ng premier katunying from Kamay TV. Sige ulit-ulitin mo lang kaibigan Kamay TV ha kasi natabunan kasi. Mabilis mag-pop up ng ano, nung mga comment. Basta ako pulpats ko para hindi kayo malagasan. Love all mama chup chup ha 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 from Juliet Mukbang. This is a live. This is a live video my friend. Next, sa nakapin, next. Baba nga ang bahay Ron, Ron Vlogs. Para mauna ka na may pin. Rosel Wanya, like na din Lods. Salamat kaibigan Rosel Wanya. Salamat. Ang pugi mo, bigi-bigi with love and care emoticon. Baba ng bahay kaibigan Ron Vlog. Full watch po lahat ha, full watch ha. Emma. Kagraduate lang ito ni Ron eh. Ron Vlog, kagraduate lang. May galab sa tot kaibigan to niyo, kaibigan na organic from Ate Nito Lisa Ron. Nakalimutan ko basahin. Boss, bakit di kita makita sa FB? Elma, bahay mo.
Ilang minutes ba tong ano ni Elma, ni Ate Elma? 552. Nawala na si Ron Vlog. Nawala na si Ron Vlog. Ito ba yung Ate Juliet? Rodel Relox, mamaya patamsak naman kabayan. Premier ko, salamat. Tika, dito muna ako ano. Sige, tamsakan ko na yan. Kaibigan ano. Rodel Relox. Oh, tamsakan ko na Rodel Relox ha. Oh. Danos, Premier Rodel Relox. Papindinos from Kido Vlogs. Okay, no problem, no problem. Lahat kayo pipin. Every 5 minutes lang, every 5 minutes. Rodel Relox oh. Subscribe ko na din kaibigan Rodel Relox. Like number 43. Si Ate Miralisa pa lang nandito. Oh, idikit ko rin to. Rodel Relox oh. Mega love shoutout. Maganda bags. Yan, may mga box na yan, kaibigan Rodel Relox ha. Bilis na yun ito, nakakaasar naman to. Dan Rodel, sa premier ko, 41 tusok. Mamaya, main ko naman. O, nakita ko na siya supporters vlog. Mega love sa maganda bags from Ate Miralis channel. Morning Kido Vlogs, from maganda bags. Kido Vlogs, drop ng bahay, baby na mi. Kaka Dan, sukli, thank you. Tapos na kayo kay Ate Juliet? Tamsa ko sarang from kay Suki Kera. Tambay lang muna from kay Suki. Sige po, salamat kaibigan kay Suki Kera. Rose Bandy, bahay mo, sabi ni Baby Nami. Nawala na si si Ron Vlogs, Juliet ODW. Juliet, kumusta na from Ron Vlogs, freelance. Tampo na siguro. Tampo na si Ron Vlogs. Wala siya. Nagmamadali kasi. Pero okay lang, at least. At least naidahan ko rin siya. Host Papin, bahay mo nga kasi, bahay para may pin ko. Dito pa ako, kanina pa ako dito. Kaya nga nila, pakibaba ng bahay mo, ibibig ko, wala akong may pin oh. Tagal ko na nagbabakrig.
Yung sa nakapin tayo, pakisugod niya sa nakapin. Para... Hello, musta po from Ferragamo 7. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Yan o, gumuhit ka na, Ron Vlog o, gumuhit ka na. 1.1 ka lang kanina o. 1.2 ka na. O ito, ayudo ko pa sa'yo. Mega love shoutout sa last from Ferragamo 7. Ayun o, ano ko na sa'yo. Like 254. O ito pa o. Ayan o, nakapula pa o. Like 255 na o. Ito pa o, Ron Vlog. Walang problema yan, basta ano. O ito pa, pang 5 o. O 5 yan kaibigan ha, sa'yo lahat to, sa'yo lahat. O, sa'yo lahat yan. O ito pa isa o. Yan o, para nakikita nyo, ganyan sana manood sana lahat, panoorin lahat. Huwag yung nagmamadali, kasi nahalata ako pag nagmamadali eh. Ayaw ko nagmamadali dito sa live stream. O, tapos na o. Walang problema, marami talaga yan kaibigan. Huwag ka lang magmadali. Marami yan. Lahat naman dito sa aking live stream ko na ayudahan. Aha, dikit na tayo nun pa ma'am. Merlisa from Kedo Vlogs. Kakadaan sa sunset mo. Maganda bags, nagbakas lang guys, balikan ko kayo, pakidikit naman kay ating maganda bags. Kaya ayaw ko sumali doon sa LS na puro dikit lang, useless mo ngayon, sayang lang, nalalagas din. Huwag katulad ng ginagawa ko kasi, pinapakita ko nga na ganun ang gawin nyo, manood muna. Kasi ako, bilang nag-host, pinapanood ko kasi hindi na ako nagdidikit kasi mga backup cellphone ko lang naman to. Itong mga to, mga backup ko lang naman. Pero dumidikit to dahil tigi-isang gadget to, tigi-isa. Eh, yung mga nakikipagdikitan, para mabalikan kayo, kailangan nyo panoorin, tapos magbakas kayo ng naayon sa video, para balikan kayo nung binakasan nyo. Madilim mo, hindi kita beauty mo. From Vlogs, kanina pa ako nakadikit sa'yo, from Baby Nami. Kasi isa pang paliwanag ko rin, isa pang problema. Mamaya baka magkita-kita tayo sa isang LS na pupuntahan ko rin. Baka sabihin nyo lahat ng dinikitan nyo dito sa live ko puro nalagas. Baka ako ang sisihin nyo. Ayaw ko ng ganon. Kasi hindi ko naman kasalanan yun, kayo ang dumidikit. Kaya ang nakikipagdikitan, kaya ayusin nyo yung pakikipagdikitan nyo. Kasi may mga nagreklamo na sa akin yung
Yung mga yung mga nagdikit sa akin sa live mo kaibigan Tunying, puro lagas. Ay, hindi ko na makasalanan, kayo naman ang nagdidikit. Kaya nga sabi ko panoorin tapos magbakas ng maganda. Huwag yung puro dandang, dan pasukli, puro nagmamadali. Dito na ako sa native chicken recipe mo, lutong Ilocano. Kaibigan Ron Vlogs, Ilocano ka ba? Like number 52. Joyce Vlog OTW, may love shoutout sa lahat. Laila, bahay mo. Harang pa from Laila in Hong Kong. Hebron, my friend channel, done to me please. I'll give you some banana 5 with link. Lagas man, pero nandyan pa rin subscription. From Ate Maganda Bags. Oo nga eh, nandyan lang naman yung kaso. Yun nga, eh, nagkita kami sa isang live stream. Nalagas daw lahat ng dinikitan niya dito sa live ko. Ay, hindi ko naman kasalanan po yun. Rose, Dan sa paminta mo. Dan Rose sa paminta mo, sabi natin Meralisa. Pastilan, Bisaya, Manjay, haha, from Die Hard. Never Die. Die Hard, nakita ko yung ano, kapanood ko lang kanina yung ano mo, yung ginawa mong safety box sa kuryente, sa ilaw, sa electric pan para hindi magkasunog. Paalam na muna, tapusin ko muna supabid ko. Supabid ni Kadyo ni TV. Ibaba mo nga muna yung premier mo ka, Mike. Bago ka malis, pagkisuyo. Pero ka mo siya pinag-drop ng bahay. OTW Joyce. Ron Vlog, freelance. Bagong dikit, pabalik kabayan para mag-deal relax. Maganda Bags, nag-iwan ako ng bakas sa video mo from Rosil Wanya. In the house from Digidre TV. Nag-love siya at kaibigan Digidre TV. Kaka, nag-drop ng bahay, Bibi Nami. Pera ka mo, Dan, pasukli, thank you. Nakita ko bakas mo Rosel sa spam. Nakita ko bakas mo Rosel Wanya sa spam. From Maganda Bags, yun oh. Ano bang comment ni kaibigan Rosel Wanya? Mga idol, please patamsak naman sa nakapin. Balikan ko kayo agad. Sa nakapin sir, dating dikit ako sa'yo. Sukli na lang po, may comment din ako. Iniwan sa paggiling mo. Tapos na daw sa yan kay Ate Ilma. Tapos na daw sa yan si Ron Vlog. Hanapin mo nga Ate Ilma yung yung comment ni Ron Vlog kung tapos na nga si Ron Vlog. May kiso yung Ate Ilma. Doon sa binababong link. Pakihanap nga yung comment ni Ron Vlog kasi kanina pa nag-message to si Ron Vlog. Freelance na tapos na si Ate Ilma eh. Pakihanap nga po ng comment niya. Dan Joyce, dikit na pala sa'yo. Dan sa Remembrance Always. Digidre TV. Team Discorte. Mets Vlog. Maganda Bags, bakit spam? Hebron, Bigi-Bigi in Digidre TV. Sa YouTube Studio application, ang spam comment, hindi sa YouTube box. Supporter Vlogs, OTW sabi sa'yo from Rose Bihandi. Sinipan ni Lolo, pinapunta sa spam, ha, from Bibi na may joke. Sige po, salamat sir. Di pa ako nag-check. Paki-check na muna Ate Elma kung nagbakas nga si kaibigan Ron Vlogs. Kanina pa si Dan yan si Ron Vlogs. Like 29 Joyce Vlog, Dana po, from Kaido Vlog. Maya kita balikan, kumain ako from Maganda Bags. Thank you Pera from Bibi na may Digi3 TV, Bigi-Bigi. Baka rin ang bahay mo kaibigan Digi3. Shoutout sa 20 viewers, Kaido Vlog. Naidownload si Kaido Vlog eh, tika lang. Parang hindi pa to, 580 na si Kaido Vlog o road to grade 6. Kaido Vlog oh. Tinig ko sa ito Kaido Vlog. Like number 73 oh. Panoorin ko yan Kaido Vlog. Ilang minuto ba to? 7 minutes, 7:11.
Sunod si Die Hard. Basta lahat kayo maayudahan. Nakadikit na pala to. Kay The Vlog na nakadikit na to. Napanood ko na pati yun. Nakapanood ko na. May like na eh. Terry Mix. Mega love shoutout ay Terry Mix. Terry of W Mix. Good morning kaibigan. Hashtag Tunyin. Watching your ads. Here Hong Kong. Ito, napanood ko na din yata to. Nakadikit na pala to siya. Kanina pa. Kay The Vlog. Sunod ko si Die Hard. Si Die Hard. Sunod-sunod lang para ano, para lahat naman kayo bibigyan ko lahat. Lahat po tayo magkakaroon. Kay The Vlog, nakadikit na rin pala sa ito. Ron Vlog, salamat. Talpak ko mamaya yan. From Die Hard, Never Die. Yun, mahilig pala sa talpak to si ano. Die Hard, Never Die. Tapos na kayo sa nakapin? Dito muna tayo kay Ate Miralisa naman. Ay kay Joyce Vlog pala mamaya kay Joyce, Ate Joyce. Teka lang po Ate Joyce ha. Ako din po. Opo Ate Joyce, no problem. Terry Mix, OFW. Low batik isa kong sipi. Ito muna gamit ko main channel. Sige po, sige. Okay po ho. Salamat na marami. Die Hard to ha. Dan Elma 552. Tagal lang ng notification dumating. Ibig sabihin nun. Dan Elma 552, tagal lang ng notification. Ay, alam mo na kung bakit matagal dumating ang notification? Trabaho mo naman ako from Die Hard. Sige, no problem. Baby Nami, nag-drop na ba? Die Hard. Dan po pasukli, thank you from Baby Nami. Spotty B in action, thumbs up host from Spotty B. Tambay lang ako host, medyo busy pa from Malaya in Hong Kong. Nag-love shoutout from Spotty B in action. Papin post from Kay The Vlog. Opo, sige lang po. Kay The Vlog, nag-drop na ba? Salamat. Bye me. Ako na bahala dyan from Die Hard. Ferragamo 7 nag-drop ng bahay. Ron Vlog Freelance Die Hard. Na full watch ko na bahay mo. May bakas pa. Die Hard, full watch na yung bahay mo. Ilang minutes ba yung ano ni Die Hard? Nandito ba ako kay Ron Vlog na naman to. Tatlong video nang napanood ko kay Ron Vlog. Yung giling tapos yung native chicken. Six minutes and 17 seconds yung kay Die Hard. Tingnan nyo ang spam comment sa YouTube Studio application. Ang di wala sa YouTube box na minsan invisible. Kapag i-click mo, hindi mo makita. Ano yan? Ano yan? Yung sular mo. Sular. Oo. Ay. Sige, apa yung nalan ko? Ah, Kinuha na ni Alaysa? oo, yung may alay sa. Ilan niya? Isa? Isa lang, isa. O, dyan mo muna, dyan mo muna. Yung bayad buhay. Saka na. Ganda ma! Basta dyan mo lang kon. Sige. Sige lang. Sige. Baby na call. Yes host, trabaho muna. Drop nyo ng mag-short video para dali matapos. Okay, full watch naman host. From Ron Freelance. Puro full watch nga ang ginawa ko sa April ay kaibigan Ron Vlogs eh. Di mo ba nakita kanina? Itong apat na cellphone na naka-play sa'yo, itong apat.
Full watch ako kaibigan pag nag-ayuda. Lahat dito, lahat ng naandito na legit kong viewers. Lahat full watch ko yan pag pinanood kahit napakahaba kaibigan Ron Vlog Freelance. Hindi ako nag-i-skip kahit ano. Kahit ads, hindi ako nag-i-skip. Maliban kung hindi ka pa monetize mo na. Maliban pag hindi ka pa monetize, i-skip ko yung ads. Labas mo na ako idol, puputol-putol ka ay from Maganda Bags. Jason C. Vlog, nagbigi-bigi, like number 8 from Ferragamo. Bosyang channel, mega love shoutout, with clap clap clap. Tapos na kayo kay Ate Merilisa? Ito ba yung ano kalamansi? Ano pa dito yung kalamansi? Matamsak na lang sa kalamansi o may tamsak natin Merilisa o. Nasa ads, nasa ads. Basta tapos na kayo vlog o. Ayun o, kaibigan Ron Vlog o. O, ganyan ako manood o. Puro full yan, puro full watch yan kaibigan o. Seven minutes yan, 7 minutes and 11 seconds. No skip yan. Inuulit itong kay Die Hard oh, Die Hard. 6 minutes and 17 seconds. Yung kanyang fuse box. Sunod ko po si Ate Joyce. Magdikitan lang po, magdikitan muna, magdikitan. Yun na, tapos na kay The Vlog oh. Kay The Vlog, tapos na. Ito na lang isa oh, malapit na rin. Okay po, salamat na marami from Kay The Vlogs. Yan na, tapos na oh, Kay The Vlog oh. Magdikitan lang po, magdikitan. Dito ko sa kalamansi ni Ate Merilisa, kalamansi. Padikit naman po sa nakapin kay Ate Merilisa. Like 50 boss yung channel, Dana po. From K2 Vlog, Jace Vlog, bago pa, sukli na lang po ng maganda mo. Sa maganda mo, po 3. Iwan na po ng tangang bakas, wala pang 1 minute yun. Pakiusap para iwas lagas from Bosyang channel. Dati dikit na tayo, Bosyang channel from Ate Terry Mix. Jason C. Vlog, na full watch ko na bahay mo, may bakas pa. Ilang minutes ba yung kay Jason C. Vlog? Tingnan ko lang kay Jason C. Vlog. $15 lang yung kay Jason C. Vlog. 750 na pala si Jason C. Vlog oh. Opo. Klasente po tayo, Ate Terry. Die Hard, dito na ako sa ano mo, CX-130.
Carburetor DIY. Theory of double mix, nag-iwan ako ng bakas sa video mo from Rosel Wanya. Sige lang po, magdikitan lang po, magdikitan. Palit kinukun po yung nakapin ha. Si Ate Joyce naman. Yan, sa nakapin naman tayo, sa nakapin. Sunod pala si Keido. Keido Vlog. Ate Joyce, idikit ko na po to. Like number 32. Ate Joyce, like number 32. Subscribe. Kalimbang all. Panoorin ko lang po. Ilang minutes to? 2 minutes and 49 seconds. Kapatid, yung boss yang din please para makapag LS siya 100 subscribe need. 100 na lang ba si boss yang? Tika lang po, tika lang. Tika lang po, boss yang. Kaibigan boss yang channel ha, tika lang. Ate Joyce Vlog, dikit ko na rin oh. Pangalawang ayuda, pangalawa. Ipaalala nyo lang po isa-isa lang. Like number 34. Panoorin ko lang. Ate Joyce Vlog o pangatlo. Pangatlong dikit. Rose Band, the supporters vlog, may bakas na po. Inkol Vlog, good morning host. Pang-apat, Ate Joyce. Ferragamo 7, dan dikit po, pasukli. Harang haba. Salamat kapatid. Tika lang po siya nga, tika lang ha. Bahay mo. Bahay mo daw, sinong kayo ng bahay? Yes, nakikita ko kapatid. Pag sinabi kong bababahay, boss siyang pakibaba. Maiksi lang tong video ni 2.49 seconds lang. Tapusin ko lahat oh. Ayun, lahat kay Anto. Lahat niya kay Joyce Vlog, lahat. Joyce Vlog, dan full pack, pasok lilods. Ito kay Ate Merilisa, hindi pa natapos yung kalamansi. Mahaba yung kalamansi kasi. 12 minutes. Rosel Wanya, OTW from Keido Vlog. Tambay lang host from Inkol Vlog. Salamat kaibigan Inkol Vlog. O tapos na ate Joyce Vlog, tapos na. Nandito na ako sa Maris Vlog, road trip and beautiful sunset. Maris Vlog naman ako. Babangan na. Salamat sa kapatid. Walang anuman. Babangan ng bayan, no? Natapos na, oh. Boss Yang, pababa ng bahay. Boss Yang. Yun. Tingnan ko nga kay Boss Yang. May galab siya to, Tati Jessica or Rose Bihante, mamaya. Kasunod ka Rose Bihante, ah. Ilang minutes kaya itong kay Boss Yang? 89 pala si Boss Yang, oh, 89. Sige, kanin ko 100. Ipipin kita, ipipin. 90, pang 90 lang to, pang 90.
49 seconds lang oh. Oh, tapos na oh. Ate Joyce. Papa Vlogger P, hello po. From Papa Vlogger. Hashtag Manay Florencio Mongkawi. Shh, ano yan? Oh, tapos na rin oh, Ate Joyce. Magdikitan lang po, magdikitan. Ito muna kay Bosyang, Bosyang. Oh, pang 91. Like number 54. Dalawa pinapanood ko, dalawa. Like silong naman. Mamaya lang, mamaya. At luluting oh. Nag-notify na sa akin from Joyce Vlog. Inkle Vlog, thumbs up na host from Inkle Vlog. Thank you Peragamo, si Kakan, ayudahan mo na to. Boss yung channel, salamat kapatid. Thumbs up host from Papa P Vlogger. Shoutout sa 17 viewers. Nag-love shoutout sa inyo, salamat sa 47 thumbs up. Pa-thumbs up po, so hindi pa nakakapag-thumbs up. At 2 thumbs down. Na? At 2 thumbs down. May 2 thumbs down na ba? Suwit mo kasi. Kilala ko yung nagta-thumbs down na yan. Baklasing ko sa kanya, dinikit ko eh. Nakuha niya. Okay lang, thumbs down na ako. Nag-love shoutout sa mga bisita mo bro. Mamaya, babaklasin ko yung dinikit ko doon. Kilala kayo nag-thumbs down na yan. Nakinig lang bro, ikaw ang radyo ko ngayon. Luto muna ako bro. Sige bro, sige bro. Thank you very much. Ha? Yung inaano ko kanina. Magkatambal. Oo, yun nagmamadali. Papindaw, papulwats. Apat na nga yung pinakita ko sa kanya, pinapanood sa kanya. Sabihin pa ako ng pulwats. Maghintay ka lang mamaya, baklas ka sa akin. Akala mo ah. Ako mabait ako mag-ayuda, pero kung ganyan, kaya alam ko naman kung sino yun. Tapat akong tumulong, mga kaibigan. Pero kung gagaguhin ako, mas gago pa ako sa gago. Hello Gagam Rock from Ferragamo. Yan, matatapos na kay Ate Meralisa oh. Dito lang ako kay Boss Yang channel, Boss Yang. Hindi naman kasi tagal. Ba't gano'n naglagas agad? 89 ka na kanina, di ba? Si Boss Yang channel. Ba't naging 84 na naman? Oh, 91 na dito. Dan po siya nakapid from Joyce Vlog. Hashtag Joyce Vlog from Ma'am Serisa. May galab shoutout kaibigan Ma'am Serisa. Tagal naman ito. Sige po, nanonood lang po tayo, nanonood pa. May piniplay pa tayong iba. Kay Boss Yang, 5.33 kasi. Pero tapos na ako sa ano niya, binabang link.
Pangalawang video ko na to, pangalawang video. Pangatlo na pala oh. Ang aming bisita na pala oh. Bigi, may nag-grabe sa sa 27 viewers. Hindi naman, 27 viewers pa oh. Ma'am si Risa, Dikit Kalimbang po. Shoutout Idol Tunying watching from Dika Home, Minglanilla, Cebu. God bless from Rebecca Boholz. Salamat po Ate Rebecca sa support. Ako kay Master Dito lang. Oh, supporters ka po ni Master Chito Ladona po. Ate Rebecca Boholz. Jessica Ordan Dikit pasukli po. Sabi ni Kaka. Christ TV Official, Jason, sure po, babalikan po kayo na sukli. From Christ TV Official, Chris TV Official. Peragamo, kay Peragamo pala. Yan na, tapos natin may release oh. Dito muna tayo kay Peragamo, Rosilwan niya. Saan yun? Muni na to si Peragamo, muni ka na, di ba? Yan, hindi ko po skip yung ads oh. Subscribe ko na, kaibigan ni Peragamo ah. Hindi ko po ipapakita yung ads kasi mga copyright ako, naka-ads yan, no? Nasa ads. Experiment, magandang umaga sa lahat from Experiment. Ayun, no? Nasa ads yan, no? Ads. Advertise. Like number 11. Ito pa, Peragamo. Nasa ads na naman, oh, Google. Yan, hindi pa nakadikit, oh. Pero hindi ako mag-join, kaibigan, ha. Subscribe lang. Like number 12. Kasi hindi ako nagpa-join button. Napansin niyo wala akong join button, mga kaibigan. Hindi ko po ginawa yung join button ko kasi saan yun? Oh, Peragamo, meron pa oh. Pangatlo. Salamat po from Experiment. Ayan o, dikit ko na pangatlong ayuda. Like number 13. O, tapos na o. O, tapos na rin o. Saglit lang pala yung ano niya no. Peragamo. O, pang-apat, Peragamo. Pang-apat. Saglit lang yun, 30 seconds lang pala to, ayun o. Jason, full pack sa bahay mo po. Nag-iwan ako ng bakas from Christ TV Official. Chris TV Official. Like number 14 o. Salamat host from Peragamo 7. No problem. O, pang-5 o. Pang-5 Peragamo, pang-5. Hanapin ko lang yung ano mo. Ayan o, pang-5, pang-5. Kung ganyan man lang na ano, na naghihintay.
Lahat naman bibigyan eh. Lahat naman naayudahan. Pusang Gala, Joyce Vlog, full pack dikit, Kalimbangol, pasukli na lang po. Sabi ni Pusang Gala. Kaka, Dan, sa kasaba cake mo from ating Jessica Or. Salamat host. Jason, full package sa bahay mo at nag-iwan ako ng bakas. Excuse. Ay dyan. Huwag naman sana tayong sanang madali na ano, COVID. Next. Nasa address ako dito. Noon versus ngayon, Judith D. Judith D pala to eh. Palit ng pangalan. Ako daw nagpapalit ng pangalan para ano. Kung ano ko sa umpisa, yun pa rin ako sa huli. Tapos na kayo sa nakapin? Baba nga ng bahay, Rose Bandi. Kaibigan Rose Bandi, pagbaba ng bahay. Para may pin. Salamat sa pagtambay, kaibigan Gagamrock. Baba na ba, kaibigan Ate Rose Bandi? Yun, okay na. Nakita ko na. Ruel Bernal, good morning, Manny Tunying. Si Christ Follower TV po ito kaibigan. Yun, si Ruel Bernal pala yun. Si ano? Joyce Vlog, na po. Tinapos ko pinapanood ng intro video mo. Pasukli na lang. Salamat. Pagbalikan po tayo, magbalikan ha. Naidahan ko na pala to si Rose Bandi. Naidahan ko na kanina. Ano, naidahan na kita kanina, ano, Rose Bandi? Pipin ko lang para ano, para madikitan din. Kay Rose Bandi po tayo, kay Rose Bandi. Kapatid, balik ako mamaya. Igaya ko lang mga alaga ko. May pasok kasi, babalik ako mamaya. Sige, Ate Joyce, no problem. Chris TV Official. Dito muna ako kay Chris TV Official. Ruel Bernard, suporta lang ako Manoy dahil katapos lang mag-LS. O sige Manoy, no problem. Pag may LS, walang problema yun. Pusang Gala TV Official. Rose Bandi Dan. Dito ako sa iyo, Chris TV ah. Ibaba mo yung may video, kaibigan Chris TV. Ito, may white. May white pinsan, yan ang ibaba mo. Thank you po host from Rose Bandi. Baby na may, Jason Dan. Ito yung ibaba mo, kaibigan. Palitan mo yung ano. Palitan mo yung binababong link. Kaibigan Chris TV. Itong latest video mo. Yan o, pang 200 subscriber. Pangalawang ayuda o, kaibigan Chris TV Official. Saan yun? Dito na ako sa LS ni Ate Bits ha. Pangalawang ayuda kaibigan Chris TV Official, 200 ka na oh. Nakasubscribe na pala sa ito Chris TV Official. Ito, nakasubscribe na. Ito na lang, tinan ko to. Pang 201, kaibigan Chris TV Official.
Thank you from Chris TV. No problem, no problem. Like 91, Ma'am Serisa, fully watch from Kido. Thank you po from Rose Bahandi, Baby Nami, Dan Jason, Kido Vlog nag-drop ng bahay. Pasupport naman po kay Kido Vlog. Panoorin ko lang tong ano, my wife and son got vaccinated. Yan ang ibaba mo kaibigan, ano, Chris TV official. Para mapanood yung ano, panood yung like number 39 pala, oh. Para may watch hour kang makakuha. Pangatlo, nakadikit na rin pala sa ito, Chris TV official. Tingnan ko lang itong isa, panoorin ko yan. Oh, nakadikit na rin sa ito, oh. Pero panoorin ko pa rin yung latest video mo. Ay, napanood ko na pala dito, oh. Napanood ko na pala dito kaibigan ko, Chris TV official. Apat ang pinapanood ko siya, apat. Juliet Mukbang, dana po, pasuklin na lang, salamat from Rose Bahandi. Kido Vlog Dance from Pusang Gala TV. May galap siya Juliet Mukbang, dikit na tayo noon pa po from Kido Vlog. Bro, galing ako sa matibay na pangil ni Mukbang, tibay ng ngipin. Hindi ko pa nga napanood eh. Panoorin ko nga pala. Nandito lang ako kay Chris TV. Nagbalat ng buko gamit ang mga pangil ko, Juliet Mukbang. Yun. Like number 24, atin Juliet, oh. Nasarang ako, nasarang. Nahag na kita idol Pusang Gala kahapon. From Kido Vlog. Good morning mga lods, padikit at pabakas. Salamat. Paltay mo lang kita kay Rose Bandi, ha. Dito mo na tayo kay Gamrak. Thank you idol Kido Vlog from Pusang Gala. Tingnan ko nga to. Yun, oh, walang ano, walang tricks, ha, oh. Ate Juliet, nanonood ako, ha, oh. Panoorin ko lang, Ate Juliet. Dalawa, Ate Juliet, oh. Panoorin ko, dalawa. Ito. Nagbalat ako ng buko gamit ang mga pangil ko. Juliet Mukbang. Like number 25 na itong isa. Like number 25 to. Sige, dikitan lang po, dikitan. Okay po idol, walang anuman from Kido Vlog. Ma'am Serisa, doon na po sa'yo. Mag-iwan ka na lang ng bakas, Ma'am Serisa. Main ko ang ididikit sa'yo. Yan, thank you. At ano? Wow. Galing ni Ate Julieta, oh. Yun, nag-uumpisa siya magbalat, oh. Jesus si Vlog, dance sa'yo, full pack from Ate Jessica Or. Nakatawa pa siya, eh. Yan, oh, patapos na Chris TV, oh. Nasa ads na. Kasi di ko pa naman monetize, skip ko na lang. One part na. Mahapatawa ko ito kay Ate Julieta. 16 minutes and 49 seconds. Max, tingnan mo, ha. Oo, pinapanood ko. Ayun, oo. Dalawa at saka ito, oh. Pinapanood ko. Tawang-tawa pa nga, eh. Tigang. Excuse.
Love to radio stranger. Yun, matatapos na. Sige, magdikitan lang. MGFS, Tony Maxam, hello master. Hello, good morning my friends. Please drop your link my friend. MGFS. Hello Pera, from Ate Juliet Mugbang. Hello Sis from Prera Gamo 7. Ha, Jessica Or, Dan Pasokli, thank you. From Baby na Me, Jason Siblang nag-drop ng bahay. Juliet Mugbang, MGFS. Tawa ka Max, wala high blood mo, ha. Nawala high blood ko, nawala. Yun, natapos na, dami na. Ba't nandito na ako sa ano? Sige, magdikitan na po, magdikitan. Alparise and Kimado, okay, from MG. Oh, okay, no problem. Host, exit muna ako ha. Start na ang work ko. See you around. Salamat mga idol sa support from Pusang Gala TV Official. Sige, salamat kaibigan Pusang Gala. Salamat din sa pagpunta sa akin live stream mga salamat. At nabigyan din kita ng 5 banana. Thank you very much. Come on my friend, Tamsakdan. Success always for you all from MGFS. Please drop your link my friend. Miss Hugot Official, harang pa ako, morning po Kuya Tony Maxam with love. Don't drop your live stream my friend, MGFS. Don't drop your live stream my friend, because this is not a good hobby of the one of YouTube channel YouTuber, because I have a live stream already. Don't drop your live stream my friend. Please drop your upload video but not your live stream. Okay my friend. I remove your jacket my friend because you're insulting me because I'm alive at now. Sorry my friend. That is not a good thing to do. Yes, just is not a good thing to do my friend. May galap shoutout, here na si Asat, long time no see. Alparisi na wala and Kimado is, ano, sabi nun, hindi gumagawa ng ganon? Alparisi na wala and Kimado is not doing to me to drop the live stream. Ayaw ko ng ganyan, live stream pinakaba sa akin. No? Wala ka dyan, no, I don't give jacket. Thanks sa jacket, no problem. Ate na si Ate Hir na si Asat. Baka na bahay. I give you again jacket my friend MGFS, but don't do that again to me.
Don't drop your live stream, my friend. I'll give you another jacket. Pasukin nyo lang po sa mga babakas. Sino ang ba? MGFS. You are a friend of Madoin. Alam pa rin sinawala, my friend. MGFS. Can I drop my link? Sige, drop lang ng link. Ate na si Asat. I'll give you again a jacket, my friend. MGFS. Okay, you have a jacket, my friend. You have a moderator, my friend. Experiment. Yan, mega love shoutout experiment. Nabigyan ko na ba ito sa experiment? Experiment to. Subscribe ko sa ito, experiment. Harang, thanks. Yun pa rin yung binaba ng gago na to. Wow, ang haba ng harang. Hello MGFS from Ate Jessica Or. Wow, ang haba ng harang. Nandito ba ako sa iyo, ate ano ha? Oh. Ate Julie po ba ka? Hindi pa ako maalis ha. Dalawa, nandito pa isa oh. Premier pala to, premier. Nandito ko sa iyo, kaibigan ano. Experiment na panood ko na to pero ano, experiment to. Panoorin ko pa rin. JLA, nakalimbang ko na bahay mo, may bakas pa from Ron Vlog, freelance. Success always for you all from MGFS. Salamat sa nag-thumbs down sa akin dyan ha, salamat. Kung sino ka man nag-thumbs down sa akin, malalaman ko din kung sino ka. Bakla sa akin mamaya, dinik ko sa'yo, tinan mo. Joylin Estato, may love shoutout. Please watch premiere. Sige, ipin ko yung premiere mga kaibigan. Ipin ko nga mo itong kay MGFS. Premiere pala ito, premiere. Kala ko live.
Jalen Estado, teka lang ha, saglit lang ha. Tapos ka natin yung premiere ni ano. Tanggalin mo nga ng jacket si ano, LS na naman yung binaba. Sino? Yan si MGFS. Premiere yan na premiere. Ha? Premiere. Premier yan? Pindutin mo nga. Kung may nakalagay na premiere. Pindutin mo yung video. Premiere yata, premiere nakalagay. Oh, premiere. Una pa yan. Kay Jilin, studio tayo kay Jilin. Premiere, premiere. Jilin oh, dikit ka na sa'yo, Jilin. 51 pa lang pala si Jilin oh. Like number 2, magbabakas ako, Jilin. Like number 4, Jalen, oh. May mga bakas na ako, Jalen, ah. Nag-premier pa si Jose Kao. Hindi ko sinasabi para pinanood ko. Magdikitan na muna. Chris TV, hello. Bakas lang po sa mga vaccine lang. Nagpapabaksin lang po ako. Balikan ko kayo, thank you. Harang from Ate Genesis Nice. Saif TV Karachi. Assalamualaikum my dear brother. How are you? Laila in Hong Kong. MGF is done. Bibi na may okay. Hello brother. Hi my friend. Good morning brother from Saif TV Karachi. Please subscribe MGFS. Subscribe to each other, my friend MGFS. Nerissa Neri, Hernisiasat Dana from Nerissa Neri. May galab siya doon, kaibigan Nerissa Neri. Laila Hong Kong, okay. Sa nakapinhouse, Premier, Tusok, Juliet Mugwang, tapos na po Lods. Yan na, tapos na natin Juliet oh. Dito hindi pa tapos dito oh. Sige, magdikitan lang. Chris TV Official. Dana po, tinapos ko talaga ang video mo para dikit na dikit. May bakas pa ako, sabi ni Ross Bihandi. Thank you, kaibigan Ross Bihandi. Please support my channel from Jalen Stuto. Patamsak naman sa nakapin. Assalamualaikum. My old dear friend, come. Please subscribe to each other, my friends. Self TV Karachi.
Side TV Karachi, nag-drop the link. Team Jesus 07, Houston, Texas, USA, Biggie Biggie, stop, love and care emoticon. God Grace Channel, Biggie Biggie with love and care from Ate Beach. Joelings na to, hindi ko tinala sa'yo. Like number 8. Okay na, dito na si Ate Julie Sir Nais, si Ate Juliet, si Ate Juicy Kaor. Tapos na pala to, tapos na. Kaya. Tapos na rin pala. Yun, okay na. Sino ba? Hi Kuya Tonyeng, Promise Sugot Official. May kalabsat, sige may pagdikitan ka lang. Host out muna ako, maraming salamat po. May gagawin lang ako from Rose Bandi. Sige po. Dan, host, mag-ready na muna ako. May lakad lang. Salamat to at sa lahat. Ingat kayo po from Perang. Sige, no problem. Like number 57. Maya ko po kayo balikan. Mag-message lang po ako ha. Bakas lang po kayo para mabalikan ko po. Salamat. Tambay lang. Sipi ko kuya. From Miss Sugot Official. Miss Sugot Official. Galing ako sa house mo with bakas. Manood. Panoorin natin yung magandang palabas. Nakakain din po kayong saging na yan? Ate Nerissa Neri? God Grace Channel, Biggie. Dansa na kami, dati friend, haba. Saging ba, Juliet Mukbang? Oo, haba ng saging eh. Nakakain kaya yan? Dansa na kami, Nerissa Neri. Grabe yung saging. Saging, totoo pala talaga. Oo, totoo to. Kaso ang problema ko nakakain nga. Watching Idol from Imitays TV Mix. Ano po, may tandus pa ng kamote oh. Iwan ko yung CP. Yes band na bahala po. Sige lang. Shoutout sa 19 viewers. Narito ko yung ating Nerissa Neri oh. Tatlo. Bisugot, dana po sa'yo, walang bakas. Sa mga hukot nyo ni Martes. Ayan, nood para malaman. Anong sa video mga G, ha, love all mama. May kalab sa tao niyo from Bulawog TV.
Top cut. Yun, tapos na. Sino naman? Sino? Bye-bye, Bulawog. Dito ko na kuya natin Juicy Cora. Like number 15 natin Juicy Cora. Kapatid, paano kita babalikan kung wala po bakas? Panoorin ko lang kay Ate Juicy Kaor. Like number 16. Like number 18, Ate Juicy Kaor. Ipanood ko po sa lahat. Ilang minuto ba to? 7 minutes? Apat po Ate Juicy Kaor, apat. I-subscribe ko na din itong isa, oh. minutes. Panoorin ko Ate Juicy Kaor, ah. Yan na siyasat, pagbaba ng bahay. Salamat, host. Ma'am si Risa, nag-drop ng bahay. Ate Juliet Mugbang, nag-drop ng bahay. Pag nakadikit na po kayo, mag-watch to watch na lang. Salamat, host, from Ate Juicy Kaor. Come on, my friend, light and premiere from MGFS. How many are your premiere, my friend? MGFS? How to long? Yun na, andito si Bulawag, oh, may ano si Bulawag, very relaxing from Tunying. Please subscribe back, my friend, ha? My friend MGFS to Bulawag TV. Ma'am si Dana, ma'am, sa sinigang mo, sabi ni Nerissa Neri. MGFS, done to you from Bulawag TV. Yan, nakita ko si Bulawag TV. MGFS, please subscribe back to Bulawag TV. I see the comment of Bulawag TV at your premiere. Dana po MGS, sa video mo, amigos ng tubig, umaagos na tubig from Kedo Vlog. Guard Vlog, Tusokos from Guard Vlog. Nerissa dating dikit, tambay for 4 minutes from Ate Genesis Ernais. Coming premier, my friend. Success always for you all. Here na siya sa TW from Kedo Vlog. Sunod kita kaibigan, ano, here na si Asat. Si Asat. Nandito lang ako kay Ate Juicy Kaor. Medyo mahaba kasi. Nandito kay Ate Juicy Kaor. Thank you so much, Ate Juicy Kaor. Thank you so much, Juicy Kaor from MGFS. Salamat po. Salamat nga po pala ho sa pagpin.
No problem, no problem. Ngayon nga lang kita naipin natin ni Risa. Jessica Or, thanks. Genesis are nice. Biggie biggie with loving care emoticon. Meron na po pala tayong 2 oras oh. 60 thumbs up, 61 thumbs up, 2 thumbs down. Bulawag TV, dahil sa'yo, full pack from Ate Jessica Or. Medyo matagal-tagal oh, 4 minutes pa lang oh. Kido Vlog, done. Sabi ni Guard Vlog, baba nga na bahay mo Guard Vlog. Ikaw ang isunod ko. Tapos naman ako dyan kay Ate Neri Saneri. Juliet Mukbang, Ate Jessica Or, Biggie Biggie. Come on my friend. Come on and premiere my friends. Guard Vlog, host, dikit. MGFS. I'm at your premiere from Genesis at Genesis Nice. Kaya Vlogs, dahil sa'yo, pasukli na lang, salamat. Dito ako sa bahay mo ha, Guard. Guard Vlog ha, dito ako sa bahay mo. Si Ruiz Vlog pala to, si Ruiz Vlog. Like number 23, kaibigan Ruiz Vlog oh. Like number 23. Matagal ka na yata nag-graduate Ruiz Vlog ah. 1,000 point to pala yung bahay mo. Panoorin ko lang kaibigan Ruiz Vlog ha. 1 minute and 40 seconds. Thank you so much my friend. All success always for you all. Nerissa Dan from Guard Vlog. Hashtag Ruiz Vlog. MGFS, nag-drop ng bahay. Premiere. Nandito ba ako kay Ate Jessica Oro? 4 kasi ito, 4. Kay Ate Jessica Oro. MGFS, punta ako premiere mo. MGPs, nag-drop ng bahay. MGFs, banyaga ba siya? O po Ate Genesis? Ano siya? Tawag nito? Indonesian. Indonesian siya, Indonesian. Guard Vlog, Ruiz, thumbs up natin dikit from Nerissa Neri. Genesis, thank you. Guard Vlog, nag-drop ng bahay. Yan, tapos na, ate yan o. Ate Jessica Or. Padikit naman po kay Bulawag TV, Bulawag TV. Guard Vlog, oh, dito ako sa bahay mo, Ruiz Vlog, oh.
Salamat host, no problem po. Yung banyaga kahapon, di kasi bumalik. Salamat host. Sino banyaga yun ate ano? Ate Genesis. Oh, Rose Vlog, dito ako sa bahay mo. Oh, Ruiz Vlog, dito ako sa bahay mo, Ruiz Vlog oh. Oh, pang-apat, Ruiz Vlog. Nandiyan ka ba ba? Nakikita mo ba yung ano, 5? Sa'yo lahat to, sa'yo. Sa'yo itong 5 lahat, Ruiz Vlog. Maiksi lang naman. Oh. Oh. Ruiz Vlog, bahay mo ko ulit. Di mo yata ako nababalikan. Magbalikan po tayo, magbalikan. Dan dikit na po, ganyan, salamat po Ate Genesis. Ganyan po, i-mention nyo pag di bumabalik. Para alam natin. Come 1 in 300 my friend. Tapos na oh. Tapos na rin oh. Nasa ibang LS na. Tony Magsam, come on, thumbs up then my friend. Yes my friend, I have thumbs up. 3 thumbs up to your premiere. I have a mention at your premiere my friend, MGFS. Ano, makulit po si pag mga ganitong Indonesia eh. Makulit. Wala naman siyang ibang video, puro ganun. Tignan, premiere oh. 2 oras na premiere. Nakakaumay ito pag ganito. Supporters vlog, nag-drop na ba? Roman Pig. Luto lang bro at edit. From Gagamrak. Sige kaibigan Gagamrak. Kay Kaydo Vlog naman tayo, Kaydo Vlog. Kaydo Vlog tayo, Kaydo Vlog. Misugot official, dance sa iyo full pack. Sabi natin yung si Kaor. Hehehe, haba ng premiere ah. 2 hours yung premiere. Hindi naman na premiere yun, live na yata yun. Hindi ito katulad ni ano eh. Hindi katulad ni Kimado at saka ni Alparisi. Si Kimado at Alparisi nagbababa ng mga ganun, hindi naman ganun kahaba. May mga video din silang maiksi. LS Premiere yun. Oo nga, LS Premiere.
Tamsak Manoy, kadadating ko lang from Manidong Vlogs. Hirna Siyasat. Baba na ba kay Ate Hirna Siyasat? Baka hour yan. O nga, oras yan, oras. Bayaan nyo na lang. Nasa harang pa ako from Manidong Vlogs, Bulawag TV. Hirna Siyasat, dan sa'yo, pasuklin na lang po. Manidong Vlogs, nag-drop ng bahay, and Bulawag TV. Wala na akong pang-ito ay Bulawag TV. Kaya ito na ko nga to, Bulawag. Parang hindi pa nadidikit ito Bulawag eh, kaibigan Bulawag eh. Ayun, nakadikit na Bulawag oh. Like na lang ako, like. Number 20 oh. Ma'am Genesis, umakyat ako sa bahay mo. Salamat po. Bukas pintuan nyo. Patamsak naman Manoy. Sige, no problem Manoy. Like number 12 Manoy. Nasarang ako. Ano? Dong Vlogs. Dong Vlogs. Like number 12. Oh. Ano yun? Like number 13. Kanina, 13 ngayon. Like number 15. May dumikit ng isa, nasarang ako, nasarang. Manidong Vlogs. Yan, panoorin ko yung mga harang-harang na yan. Tapos ito, Bulawag, hindi nakadikit sa ito. Idikit sa ito, Bulawag. Alam ko, di nakadikit ito eh. Na-inlove na si Tuto, part 2. Hindi pa nga hindi pa naka-subscribe, Bulawag. Like 22, like 22. Na-inlove na si Tuto, part 2, Bulawag. Biners. 7 minutes and 49 seconds. Yun, mega love siya to, Tutoy Victorino. Tamsak na sa harang pamanoy. MGFS, I really hope you to do the same things from Ate Genesis. O nga, Englishin nyo nga yun kung ano. Bigyan ko ng jacket yan, Manidong. Dong Vlogs, dan sa'yo full pack, pasukli na lang po from Bulawag TV. Nandito ako kay Icol o Icol. Monkeys having fun, looking for bananas. Icol, nandito ko si Icol. Flexi lang pala yun, Manidong. Nandito pa ako Bulawag ha, dalawa Bulawag, dalawa. Nasarang ba from Tutoy Victorino? Salamat Manoy, no problem Manoy. MGFS, drop the link. Tapos na kayo kay The Vlog. Baba ng bahay, Ate Erna Siyasat. Ate Erna Siyasat, baba po ng bahay. Dito naman tayo kay Ate Erna Siyasat, kaibigan. Monkey having fun, looking for bananas.
from iCool. Pandikit. Pandikit at pabakas mga ka-idol from my Totoy Victorino. Inom tayo sa labat, sa labat. At walang anghang. Danda from Kaka. Sige, digitan na po, digitan. Salamat sa 62 thumbs up, 62. Nag-love shoutout sa 12 viewers. Meron na po tayong 2 hours and 10 minutes. Dan po kay The Vlog. Sabi ni Ma'am si Risa, Dan dikit ni Risa Neri, pasukli po. Sabi ni Kaka, Roman Dumpig, MP para anghang bro. MP para anghang bro. Pas mo na sa MP. MP Baberi mo na, MP Baberi. Mas masarap sa labat. May ano ko, may sipon ngayon eh. Tsaka may ubo. Baka nadikita ng ano, ng baryos. Baka nagka-baryos. SR Harang. Sarap yan no, sperm Kaka. Oo nga eh. Medyo sinipon kasi ako. Ni Risa, na-full watch ko na, bahay mo. May bakas pa, please back na lang. Sabi ni Ron Vlog. Freelance. Bulawag TV nag-drop ng bahay. Nandito pa ako kay Bulawag ah. Hindi pa natapos Bulawag oh. Yun, nakahiga na si ano. Nakahiga na si Tuto ba to? Yun, dumating na yung babae, nagipag-shake hands na oh. Tuto, ay Bulawag TV. Pero na siya lahat, dan na po. Saip TV, Karachi, nag-drop ng bahay, and MGFS. Dan na po, Bulawag, sabi ni Kedo Vlog. Ma'am Serisa nag-drop ng bahay. Assalamu alaikum, my older friend, come from Saip TV, Karachi. Shoutout sa 17 viewers. Yun, may magka-holding hands na, Bulawag. How are you all from Saip TV, Karachi? Wala na ba akong hindi naayudahan? Ay, si Atir na si At pala. Atir na siya to, siya Sat. Nandito pa ako sa iyo. Ba't walang harang? Monetize ka na, di ba? Kalibang oh, like number 13 oh. Ilang minutes ba to? 4.20 minutes. Subscribe ko na din oh. Pangalawang ayuda ate Herna Siyasat. Like number 14.
Pangatlo, ate, oh. Dikit na, share na. For 4 minutes sinapos ko video mo. From Ate Genesis. Balikan niyo po si Ate Genesis at Nais. Mabait po magdikit yan. Solid po yan, solid. Oh. Nasarang pala ako, nasarang. Ito nasarang din, oh. Yung iba walang harang. Pang-apat, Ate Hir na siyasa to. Pang-apat na ayuda. Like number 17. Panglima, panglima. Magdikitan lang po ha. Lag na kita kahapon, Genius Nice, sabi ni Kado Vlog. Pati yan na siya sa to. Like lang to, pawat, saglit and like. Like number 18. Kalimbangol na, kalimbangol. Yahoo, Kuya Kumpogi and Ate YP, good morning and mega love shout out. Salamat Ate Emma. Kado Vlogs, iba yung kahapon po. Oh, pangalawang video na to. Pag dati na kayong dikit, pag dating dikit na, watch nyo na lang, watch. Para makapag-ayuda rin kayo ng WX. Kahit po nakadikit na kayo, panoorin nyo na rin ng kahit konti. Dahil nasa nakapinaos from Ate Jessica Or. Thank you so much. Sinabi ko yan, no problem Ate Emma, no problem. Pag ganong oras, pagpatulog na kami, nakatambay na yung mga yun hanggang malobat. Kinabukasan na yun. Sa FTV Karachi, nag-drop ng bahay ng MGFS. Okay po, Genesis and Nice from Kado Vlog. Bro, galing ako sa Nakapin. Mega love shoutout to all guys here from Ate Bit Emma. Bisitahin kita from Kado Vlog. Mega love shoutout Kuya Dagamrock with love and care emoticon from Bit Emma. Nandito ka ate siyasa to. Hindi pa tapos ha, oh. Pinapanood ko lahat yan, oh. Hindi, walang skip yan. Pati to, nanonood pa rin to. Lima yung nanonood sa'yo. Ate Her na siyasa. Thank you so much, host. Bitoys. 5 yan, 5 nanonood. Sa FTV Karachi, nag-drop ng bahay. Bulawag TV Dan, from Dari Saneri. Sa FTV Karachi, Dan tayo, pasuklin na lang po from Bulawag TV. Please subscribe back my friends sa FTV Karachi to Bulawag TV. Pag di nagbalik yung mga dayuhan, sabihin nyo, huwag natin lagyan ng jacket. Hindi ko pa nagsabing Dan, pabalik, nagsukli. MGFS, please subscribe back to other YouTube channel. To subscribe to your YouTube channel, my friend, ha. Bahala ka dyan, ha. Basta subscribe back, my friend. $2.2K na yung watch hour ko, kuya. Konting input na lang. Oh, sige, konting input na lang. I-play nga kita ulit. Kasi hindi naman pwede kasi dire-diretso yung pag-play, Ate Emma. Baka masilip sa'yo ni YT. Play kita ulit, Ate Emma. Play kita ulit. Dito sa pagkatapos ko. Dito sa laptop naman. Thank you so much, host. Bitoy. Sa dumigit sa akin, iwan na po ng bakas. Hindi ka na ba nakabalik ng Hindi ka na nag-OFW, Ate Herma Siyasat? Congrats sa bariyahin doon mo. Galing sumagot, ha. Sa FTV Karachi, nag-drop the link. Bigi. Thank you, kuya, from Bet Emma. Iwan na po ng bakas from Her na siyasat.
Diyan ka mag-TV, bigi-bigi. O hindi ko naman kasi pwedeng ano, hindi pwedeng dire-diretso ang pag-play. Kasi masisilip ni YouTube yun. Tayo sa labat, sa labat. Sa TV Karachi, nag-drop the link. Assalamualaikum, my older friend come. Yan na, tapos na, nasa harang na oh. O nasa harang na rin oh. Ito, nasa harang na rin oh. Tapusin ko pa rin yung harang at teher na siyasat. Come on my like at premier okay. Sa FTV done for 2 minutes and 33 minutes seconds. You still there? Harang Manoy. Dami kay Ma'am Hirna with Harang Manoy. Dan kay Ma'am Hirna yon. Thank you Manoy. Pakibalik ka naman Ate Hirna siyasat si ano ha. Anitong vlogs. Hirna siyasat. Walang hintong pasasalamat host Bitoy. Sa dumikit po, iwan lang po na bakas. No problem yan. Basta iwan ko lang gadget ko, silent LS ko hanggang matapos. Counted naman yun, di ba? Oh, counted yun. Basta pag nag-LS ka, iwan mo lang doon. Lahat ng nakatutok doon, counted yun. Iwan mo lang hanggang malobat cellphone mo at Emma. Kahit umabot ng 12 hours yun, walang problema. Huwag naman 24 hours kasi hindi naman naabot ng 24 hours yung cellphone mo. Maliban na lang kung naka-charge. Hindi nagbabalik to si Said TV Karachi. Puro lang baba ang ano, alam nila at saka si MGFS. Please subscribe to other YouTuber, my friends, sa TV Karachi and MGFS. Full watch ako sa Nakapin House. Share na siyasat. Wow, malinis po bahay ninyo. Nere sa nere. Dana po. Full watch from Kido Vlog. Share na siyasat. Host, babalik ako sa ulit January. Ay, okay po. Ingat po lagi doon. Ate, share na siyasat. Nakasahod na po ba kayo? Ate, share na. Ma'am, si Risa, dikit na sa'yo for 6 minutes. Sabi na at Genesis. Mega love shout out Mami Juliet with love and care emoticon from Ate Beth Emma. Baba nga ba yung Ate Genesis na nice? Ay dito muna ako, Tutoy Victorino. Padikit naman po kay Tutoy Victorino. Sa mga nakadikit na po, pa-watch na lang po. Juliet Mukbang, bigi-bigi with love and care emoticon. Nandito na ako sa live ni Jason C. Vlog.
Bet Emma, hi din, love you all from Ate Juliet. Salamat sa pagpin Manoy from my Tutoy Victorino. Salamat to, Bitoy, babalik ako January Saudi. Kaya nga, support. Kahit friend or dikit na. Panoorin mo ulit, bahay niya. O nga, ganun, kahit nakadikit na, pag alam niyo nakadikit na, panoorin niyo rin po yung yung video. Para tulong-tulong ba? Yun, kita din kita Manoy. Dahil pala gaganon ako Manoy, yung para ganun, kitang-kita. Papi naman po, tanying. O sige, bulawag, pasunod ka. Sige po, babalikan ko po lahat ng dumikit. Yung lang po na bakas. Padikit naman kay Manidong. Sa mga hindi pa nakakadikit, pa-watch na rin ng At dito na ako kay Empoy Palaboy. Saglit lang siya oh. Alam niyo pag nangingisda ako, January pabalik ko sa Saudi. Saudi ako. Max, isampay mo ako sa Alambria or sa bubong mo. Dan sa iyo Ma'am Sirisa, pasukli po, sabi ni Kaka. Maiksi lang yung kay Manidong oh. 1 minute and 31 seconds. Dito ka Manidong oh. Bago mong alaga. Tapos na to kanina Manidong oh. Pinanood ko na. Pero panoorin ko na naman. Oh Manidong, panoorin ko na naman. Ito pa Manidong oh. Nakatamsak na kanina oh. Pero panoorin ko na naman. Nasarang. Sunod Kevin si Bulawag Bulawag TV. Sunod si Ate Juliet. Kaya naman kay Ate Juliet, mukbang. With Presto. Oh, Presto. Peanut butter. Beke naman, Presto. Oh, ha? Ubus na yung isa, ubus na. Oh. Presto. Pengi to nyi. Oh, sa'yo natin isa. Oh, sa'yo natin isa. Baka makapirat ako niyan ah. Kita ko yung Presto ah. Presto cream. Kakaadan po sa'yo. Arang Manoy from Tutoy Victorino. Yan na, tapos na Manoy, tapos na oh. Dugi Farm family naman na to. Iba na, Dugi Farm family na. Ayan, tapos na Manoy oh, tapos na naman. Ang sarap niyan kuya from Bet Emma. O nga, nakaisa na nga ako eh. ODW sa bahay mo Totoy from Kaka. Hi Manay Mukbang from Totoy Victorino. Palitan mo na kita Manay ha. Manay, si Bulawag naman. Nagpapapain kanina pa pala to. Ay, thank you Lord. Oh, kay Bulawag tayo, kay Bulawag. Atay. Atay, dinut-dut talaga, ha ha ha. Juliet Mukbang. Totoy Victorine, dati dikit na po pala tayo from Kaka. Iniinit ko naman yung siopaw para sa lunch ko. Wow, sarap naman. Tayo naman siopaw.
Salamat Tunying. No problem, Bulawog. Si ano to eh, si... Kalimutan ko nung... Nakakalimutan kasi ako eh. Yung taga Baguio din to eh. Dom Vlog. For 2 minutes, si... Igsi. Maiksi daw, Kuya Dong. Tapos na ako dito kay Bulawog eh. Di ba pala nakadikit na Bulawog oh? Sige mamaya may-assign ko sa messenger. Sige, antayin ko para may lunch din ako. Ate Emma. Panoorin ko na lang ulit oh. Kaibigan Bulawog ha. Tapos na nga pala ito kanina, di ba? Ayun, natapos ito kanina. Panoorin ko ulit ha, kaibigan ano. Kaibigan Bulawog, o panoorin ko na naman. Ganun lang yun. Huwag din na, walang ano, panoorin ulit. O ito pa, 5, Bulawog, 5. Panoorin ko 5. O 5 yan na, 5. O 5. Ito pa isa o. Ito pa yung isa. 5 yan, 5. Sige mamaya send ko sa messenger. Dan Manoy sa hamster mo. Cuteness, overload ba Manoy? Barter tayo rabbit Manoy. Sige barteran ng rabbit. Shoutout sa 10 viewers. Max, gatas yan, ha. Salabat. May gloves siya doon, idol. Salabat. Kakadaan sa iyo, full box, pasukli na lang. Sabi ni Bulawog TV. Baba ng bahay, kaibigan idol, mabalasik bikers body. Init. MGFS, nag-drop the link. And then na siya sa magsusukli muna ako sa mga dikit sa akin. From Ate Hir na si Asat. Laila in Hong Kong, yan na siya sa full watch, indicate done. Di ko pa yata napinto si Ate Laila in Hong Kong ah. Baba nga na po ng bahay Ate Laila in Hong Kong. Grabe. Tasa pa lang, mamahali na. Ferrari man talaga eh. Arbor na yan, no? Mga Ferrari, ano Ferrari? Buenas daw to, kaibigan, mabalasik. Dito ako nag 1K sa Ferrari na to eh. Buenas daw to sa akin, itong Ferrari na to. Basta daw mga ganyang kabayo nakataas ang paa. Buenas daw yan. Kamsa Karang Paigan from Coffee Bean. Hashtag Coffee Mate. Bulawog TV, dati indikit. Dati indikit na po, bets na lang and like ako from Ma'am Teresa. Totoy Victorino, okay from MGFS. Salamat, magsukli ako sa inyo from here na siya. Sige po. Padikit naman po kay Bulawog. Isunod ko si Ate Laila in Hong Kong. Naiinitan katawan mo, ha. Oo nga, ang init ate, ang init. May sipon na siya, may sipon. MGFS, done sa iyo kaibigan sa premier mo from Tutoy Victorino. Tamsa Coast from my Lola Lineda. Yun, nakaabot si Ate Lola Lineda.
Yun, lobat na, lobat na. Nalobat na. Charge tayo, charge, charge. 1-0. Boss Bitoy, maraming salamat. Wala pong anuman. Wala pong anuman, Ate Herna Siyasat. Salamat din sa pagpunta. Come on my life. And premier to ni Maxam. Dikit mo na ako. Sige po, Ate Herna Siyasat. Tapos na po kayo kay Bulawog TV. May lilal na nila. Dikit dan from Laila in Hong Kong. Sunod ko po si Laila in Hong Kong ha. 458 na pala si Bulawog TV. Mahaba kasi, mahaba. 8 minutes. Join is Toto. Kain tayo, boss. Sige, sige. Kain ka lang yan. Bulawog TV, ang ganda ng content mo ah. Dikit na for 4 minutes. Join is Toto, nag-drop na. Salamat, magsupli na ako sa inyo. May lulal-lulal dan sa iyo, pasupli na lang po, sabi ni Bulawog. Salamat po, Genesis, God bless from Bulawog TV. Laila in Hong Kong, dan sa iyo, full pack from Ate Jessica Or. Dan sa nakapin host, Bulawog TV, na in love daw, ha ha ha. Tony Victorino, pang 2 ako, from Erna Siyasa. Hi Manoy series from Totoy Victorino. Don Vlogs, another 6 minutes po, tambay from Ate Genesis, MGFS, drop the link. Tapos na po kayo kay Bulawog. Yan, matatapos na Bulawog oh. Matatapos na ulit oh. Ulit ko naman si Ate Laila in Hong Kong. Yan, kay Laila in Hong Kong naman tayo. Indel Cebuana Family Vlog, may grab shoutout. Hello po. Inday Cebuana Family Vlog, hello po. Baba pa ng bahay, kaibigan Inday Cebuana. Shoutout sa 20 viewers naman. Salamat host from Rena in Hong Kong. Yun na, tapos na oh. Yun na ko kasi Ate Laila in Hong Kong. Tapos na rin oh. Thank you for watching now. Tapos mamak, LS ako ah. Sige, sige Ate Juliet. Ikaw sunod. Ipipin ko, ipipin. Baba mo link mo mamaya pag mag-end na ako. 60, 70, 80, 60. Last 15 seconds ako, 15 seconds. Ngani baya? May grab shoutout. Ate Laila in Hong Kong oh. Dikit ko na po, Ate Laila in Hong Kong. Isang ayuda, Ate Laila. Like number 20. Pangalawa
One dikit Ate Laila, oh. Mabalasik Bikers OTW, thank you. Thumbs up, share house from mga nibaya. Like number 20, 21. Ate Juliet, 6 minutes ako sa bahay mo from Ate Jinzy. Salamat Tunying. Pangatlo. O, pangatlo. Pang-apat to, Ate Laila, pang-apat. Like number 22, pang 212. Apat lang po, apat. Nalobat na yung isa, apat. Nalobat na po isa kong cellphone. Next time uli, may apat uli. Dahil kasi lahat naman ito mayroon. Ito mayroon tong 8. Ito mayroon din tong 8. Maganda yung konti-konti lang po para hindi nahalata ni Lolo. Laila in Hong Kong, dating dikit, pasukli. Thank you from Ate Laila in Hong Kong, no problem po. Wow! Dahil po sa nakapin, host from Ate Jessica Or, Laila in Hong Kong. Sana all, may ayuda here from James Jan Alayron Pinoy. Hi, di kita marinig host. Kasi ran speaker CP ko. di ba marinig? Yan, ayudan ko rin si James Jan Alayron Pinoy. Grabe ginawa Ate Juliet. Masisira ang tit ko sa ginawa mo. Oo nga, yung lakas niya eh. Thumbs up sa aking live stream kasi di ko nakapag-thumbs up. 7 minutes, Ate Laila. 7 minutes and 4 seconds. Padikit naman si Manny Baya. Si Bulawog, padikitin. Nandito lang ako, 3 kay ano. 3 pinapanood ko, kumakain na si ano. Si Ate Laila in Hong Kong. Ayun, kumakain na siya, oh. Oh, kakain na. Oh. 3 yan, 3. Hahaha, napagawa si Ate Laila. Pang-4 to, pang-4. Baka gusto pa rin makita Ate Laila. Oh, ayan, oh. Pang-4. Laila, dan na po. From Totoy Victorino. Grabe si Juliet Mukbang, level up. From James Dan, o nga po, level up yan. Galing niya, di ko kaya yun. Talagang ginangataan niya eh. Gumagano pa siya eh. 15 minutes tayo, last 15 minutes. Mega love shoutout, Sis Bim, Mama. Nawala na si, si Coffee Mate. Ay, bigi-bigi, si Coffee Mate, bigi-bigi pala. May tulong ba kaya? Ngani ba ya, dating dikit, pasukli po, from Kaka. Wow, sana all, may 4 na pang ayuda rin ako. Bali, ano po nung pang ayuda? Ito pa may isa, oh. Isa pa, oh. Lobat na yung isa. Jessica Or, nag-drop ng bahay. India, Cebuana Family Vlog. Laila in Hong Kong. Dan po sa'yo, pasukli na lang po. Salamat. Baba ng bahay, India. Intay Cebuana Family Vlog, baba ng bahay. Dan dikit sa'yo, Bulawag TV, sabi ni God's Grace Channel. May kumikilap siya ito, Ate God Grace Channel. Baba nga po ng bahay mo, Ate God Grace. Para pag natapos ko si Ate Laila in Hong Kong,
Kayo po ang kasunod. Kakaadal na sa'yo kaibigan, from Tutoy Victorino. Mabalasik Bikers, done na from Laila in Hong Kong. Host, patamsak, premiere tonight. O, tapos na kayo. Kaya muna, tapos na kayo kay Ate Laila in Hong Kong. James Jan naman tayo. Patamsak naman kay James Jan. Laila Hong Kong, French, dati yummy chicken. Thank you Totoy Victorino from Kaka. Mega love shoutout at Jessica Or, dating dikit tamsak lang from Balasik Bikers Body. Okay, salamat. From Laila in Hong Kong. Ilang na ba Ate Laila? 209? Parang si ano yan? Si Bangkyat, nagpalit lang ng pangalan. Ha? Bangkyat yan. Bangkyak. Mabalasik Bikers Body, ingat lagi sa pagpasyal. Salamat sa pagbitay kaibigan. Talagang pagbitay talaga kaibigan James Jan Alahirong Pinoy ah. Kita mo Kuya Tunying. O nakita ko siopaw, tatlong siopaw, tatlo. Sakto tig-isa tayo, isa sa'yo, isa sa akin, isa sa kay YP. Para walang ano. Naglalakas naman kasi from Laila in Hong Kong. Di ganun talaga, lagas Israel na talaga. God, dating dikit na manoy. Kain tayo from Beth Emma. Haba ng ads mo kapatid from Joyce Vlog. Skip mo na Ate Joyce. Nakakasad pero laban pa rin from Laila in Hong Kong. Mag-clear list ka kasi Ate Laila. Marunong ka ba mag-clear list? Mag-clear list ka tapos pagkatapos mo mag-clear list, ano ba, LS ko. Kung may LS, huwag ka munang papasok doon. Palipasin mo muna mga 10 minutes or 20 minutes bago ka ulit sa ibang live stream. May Lula Luneda, Alaherong Pinoy, tamsak na sa clear. Baba po ng bahay Ate Lula, may Lula Luneda. Laila in Hong Kong, 5 minutes dikit. God Grace, dana po sa iyo Manoy Dong, Totoy Victorino. God Grace channel, baba po ng bahay. Oh, tapos na oh. Nag-lock na. Oh. Tingnan ko lang to kay ano. Kay James Jan muna tayo. Ano pala to eh? Premier pala eh. Like number 20 ito. Hindi pa nakadikit oh. Idikit ko na rin oh. Oh, subscribe. Bell all. Oh, bell all. Oh, bell all na yan. Kaibigan James Jan Alerong Pinoy. Magbabakas ako. Like number 28. Dito na ako Ate Music Or. Tamsak lang kayo sa ano ha? Sa nakapin. Sa nakapin po, sa nakapin. Di pa tapos. 5 minutes na ni kapatid host. Skip mo na. Like number 30. Alayron Pinoy, like number 30 oh. Magbabakas ako ha.
number 31 to. Di pa pala nakadikit to, idikit ko na kay Alayaran Pinoy. Like number 33 to. Like number 33, kaibigan Alayaran Pinoy. May mga bakasyon, kaibigan Alayaran Pinoy. Yan bahay ko from Ate Genesis. Juliet Lugbang, grabe naman ang pangit. Ang pangil. Pwede pang bunot ng nyog. Alayaran Pinoy, tamsang dikit. Kuya Kiss Vlog, may galab shout out. Gandang tanghali sa Pinas from Kuya Kiss Vlog. Juliet Lugbang, manay, haba ng tawa mo. Ha ha ha. Salamat daw, nagbabakas lang po. At number ang pangmain ko alagad ng gamit para mabalikan lahat. Tapos ka na sa harang. Tapos sakdan sa kapin. God Grace, baba pa ng bahay. Si ano muna pala, di pa naayudahan. Yan, ito na si God Grace. Pindot na si God Grace ha. Kay God Grace naman tayo. Para maayudahan din. Dito ako God Grace ha, God Grace. 151 pala yung channel nyo. Nakadikit na pala to, Ate God Grace. Ito, nakadikit na pala to. Manood na lang ako ng video nyo. Hindi. God Grace channel nyo. Panoorin ko ng paano gumawa ng crickless. How to make crickless. Like number 69. Eto, hindi pa nakadikit oh, Ate God Grace. Dikit ko na rin oh. Panoorin ko lang yung latest video nyo ah. Oh, panoorin ko lang to oh. Ito, hindi pa rin nakadikit oh. Didikit ko na rin. 4 lang muna ang ayuda ko, 4. 4 na ayuda lang. May ads no, may ads. Dan Tamsak, salamat po ho sa pag-pin. Like number 70, 71. Ayan po, sa'yo po yan, sa'yo. Oh. Ito nakadikit na po Ate God Grace, nakadikit na rin. Watch na lang ako, panood na lang ako, manood. 4 din po, pinapanood ko 4. Salamat host. Magbakas lang po, number. Magbakas lang kayo, magbakas. Salamat po sa pag-pin, Julie Dilatori Dan. Lahat po ng magbakas, pupuntahan ko po kayo lahat. Medyo natatagalan dahil nanonood po talaga ako bago numigit. Salamat. Ako, dikit na tayo sa Ledong Furniture Kiss A, Kuya Kiss Vlog. God Grace Dan sa bahay mo. Naglalagsatat po, from Manig Baya.
Papi naman po house, from mga nibaya. Sige, no problem. Sarap ng siopaw kuya. Pahingi naman. Pahingi pang siopaw. Salamat po sa paayuda mo, no problem. Nerissa Nerig. Grabe yung saging, ang haba. Ilocano naman sila mother. Ilocano naman sila mother. From Maylula, Luneta. Harang. Yun na, tapos na oh. Baba mo bahay, Lula Luneta. Lula Luneta, baba po ng bahay para maayudahan. Tapos na din oh. Ate God Grace. Sigaw ang hindi pa naayudahan. Oh, matatapos na oh. Thank you for watching and God bless. Sigaw ang hindi pa naayudahan para maayudahan. Yun, dito kay Kuya Kicks Vlog ha. Kuya Kicks Vlog ha. Kuya Kicks Vlog. Titingnan ko yung bahay mo ha. Ngani baya. Teka lang, ngani baya. Nakadikit na pala sa ito, Furniture KSA. Like na lang ako, like number 30 ah. Panoorin ko. Kaso 15 minutes, ang haba kaibigan. Nakalatiin ko lang. Ito hindi pa nakadikit oh. Sana play din ako sa 5 phone, hihi. Sige, play din kita. Naka-play ka na kanina. Teka lang, i-play ko ulit at Genesis. Like number 31. May galap si Tot, may idong. Teka lang, may dalawa pa. Teka lang, nakaano pa. Nasa ads pa, hindi ko ma-skip. Bahay para dikitang kita from Tutoy Victorino. DG3 TV, may galap shout out. Thank you sa pabigi-bigi. Liga doon si Ate Genesis, may Nata pa ka? Pa-play naman ako Kuya Host. Thanks po. Love, love, love. Mega love shout out sa inyo lahat from Nugiander TV. Oh boy, isa lang. Skip ads ko na nga. Mahaba tong kain eh. O, dikit ka na Kuya Kiso. Eldang Furniture Kisay. Like number 33. Kalimbang ulo yan ha, kalimbang ulo. Sino pa nga ba? Ngani Baya at saka si Ate Genesis. Sige, no problem. O, dikit ko na rin o. Kaibigan. Kakao TW. Neri, God Grace Channel. Mabalasik Bikers Buddy. Kalinbang all, patulsok naman, thank you. Magdikitan muna kayo, magdikitan. Like number 34 oh. Sige, apat din kay Karga Biruan. From Eldang Furniture KSA. Panoorin ko lang. Saka na ko mangisda sa host. Busy pa ngayon host from DG3 TV. Salamat host. Ako mga pag nanonood ako, tinatapos ko rin para hindi malagas ang dikit. Oh, ganyan lang. Come on my friend, tamsakdan. Sayang, dami pa naman isda. Pag di na busy host, tambayan kita. Sige, tambay ka lang. Kanina nga, 27 to kanina, 27. Five minutes na ako sa nakapin, dikit, from Ate Genesis.
O, palit naman sinakapin, palit sinakapin. Si ngani baya. O, ngani baya naman, ngani baya. Four minutes. 4 minutes na kaibigan. May lula bahay po. O si may lula Luniden, di pa nga napipit si may lula. Sana kahit minsan dumalaw si Nugi sa bahay ko. 10 saging dinikit ko po sa inyo. O ni Nugi, pamasyal ka daw kay Ate Genesis Ernais. Wow, full watch ako sa organiko. Ernais 823 yung na-premiere mo po. Host Juliet Mukbang. Kaka Dan, full package my friend from Mabalasik Bikers Body. Neri, nag-drop na ba? Hello po from Cats Daily. Nag-grab sa Cats Daily. Tikitan na po, tikitan. Out na ako, kaya salamat po. From Ma'am Sirisa. Sige Ma'am Sirisa. Thank you very much. Oh. Out na ako kuya, salamat po. Ba't nga nagbababa ka man ng bahay, Ma'am Sirisa? Baka umalis. Mabalasik Bikers Body. Thank you daw. Sabi ni Kaka. Cats Daily nag-drop ng bahay. Si Cats Daily. Patthumbs up naman sa aking live stream. Huwag po kayo mag-alala, dadalaw din po ako, busy lang po talaga ako sa pag-aasikasa po sa anak ko, sa pagpapagamot niya. Sana unawain ninyo na lang ako. From Nugianter. Okay. Busy pa daw ate Ate Genesis. Dana ba ng saging? Aki Ma'am Neri Saneri, sabi ni Tutoy Victorino. Ako 7:30 paalis pa ako. Paalis na ako. Pasok sa trabaho, nag-iwan lang kayo ng bakas sa Lendong Furniture KSA at Kuya Kiss Vlog. Babalik ako kayo mayang gabi 7 pa lang dito sa Saudi House. Sige. Ngani Baya, enjoy bonding with your friend from my Lula Luneda. Mabalasik, tamsak dikit from Ngani Baya. Okay, no, we understood po from Ate James Nais. Bang si Risa, Dan Pulpak with Galimbang from James Dan Alayron Pinoy. Harang pa kumanay from Tutoy Victorino, Layla in Hong Kong, Ngani Baya Dan. Ngani Baya, bawon dikit pabalik from Rodel Relox Mangyan TV. Tutoy Victorino nag-drop ng bahay in may Lula Luneta. Tapos na yung Ngani Baya. Pin ko naman si may Lula Luneta. Cats Daily Dan, sabi ni Neri. Nirisa Neri. What's our na lang kulang yun ni Ngani Baya. Pati pala banana si Ngani Baya. Maliit pa lang pala bahan ni Ngani Baya oh. Ay si ano pala yung nagpapaplay. O dikit ko na Ngani Baya oh. Isa. Like number 10 Ngani Baya. Eight minutes na kaibigan. Lennox Furniture KSA, skip ko na rin ha. Para maidan ko yung iba. Malapit na ako mag-end eh. Nakadikit na itong Ngani Baya oh. Like na lang ako, like number 12 na lang. At ang iksi naman kasi yung ano mo. Ang iksi ng video niya, iksi. Yung Ngani Baya, ang iksi ng video. O, dikit ko na Ngani Baya oh. Like number 13 oh. Change na house. Yan. Change na house. Late ako kasi may inaasikaso pa ako.
dikit na to nga ni Baya. O, like na lang ako. Thank you. From nga ni Baya. Like number 40 na lang oh. Catch Daily Dan sa'yo. Pasukli na lang po. From Bulawag. Dito naman ako tayo kay ano. May Lula Luneda. Bongbong Marcos at Tutorial. Bongbong Marcos Art Charcoal. Ready to the owner. From nga ni Baya. Dito ako kay Ate Lula Luneda. Lula Luneda oh. Udon, may lola. Wow, sarap naman ito. Kalimbang oh, like number 13, may Lola Luneda, like number 13 ha. Ang iksi lang ng video niya oh. Point 15. Talagang pakikipagdikitan lang ko kay Lola Luneda. Oh, subscribe ko na, Mama Luneda, may Lola Luneda. Thanks ho sa pagpin at sa inyong lahat. Pangalawang ayuda. Like number 15 oh, natapos na oh. Naglalike pa lang ako, natapos na. Pangatlo, may Lula Luneda oh, pangatlo. Patawad po sa mga kaibigan ko na nandiyan na di ko nadalaw sa kinakailangang bahay ako humingi ng tawad po talaga. Humingi po ako ng tawad talaga. Yan o, kalimbangol na, may Mama Luneda, may Lula Luneda. 15 seconds lang kasi kaya ang bilis. Pura dapat sila. Ito sana maganda, 15 minutes lang. Kasi manok na atang po. Ada manok na atang po. Oh, may Lula Luneda oh. Manganta mga bro. Kain daw tayo, kain, manganta yun. Like number 17. Apat din ang ano kay Lula Luneda. Apat din ang ayuda. Next. Sino pa? Sino pa nga ba? Ate Genesis nice no? Sana kahit minsan dumalaw. Bababay Ate Genesis. Rodel Relox mang yan. Bababay Ate Genesis. Sino pa nga ba yung sabi ng kanina nag-pin? Ay magpa-play. Ay singani baya pala. Baba Ate ano Genesis para i-play. Catch Daily. Si Catch Daily pa nga pala oh. Nalayo na ng ano. Baba ng bahay. Wait po. Inday Cebuana. Ika nga si Inday Cebuana nga ba? Tinan ko si Inday Cebuana. Hindi pa nga pala naayudahan no. Inday Cebuana family vlog o isa. I send the link to you all. Mega love shoutout my friend Ismail Acebes. Like number 33 oh. Laila in Hong Kong, hello from Experiment. Mega love shoutout kay Nugianter from God Grace Channel. Dong Vlogs Dan from Ani Baya. Sige lang, nandito lang ako kay India. Salamat to. Saan na yun? Pangalawa. Mukbang spicy mussels, cucumber and baby aragola. Let's eat.
Like number 35. Pang-apat o, pang-apat. Nasa harang ako, nasa harang. Pang-apat, kaibigan o. Like number 36. O, like number 36. Kalimbang all na yan o, kalimbang all. O, pang 37, like number 37, salamat po. Ayan o, di ba nakasubscribe o, ayan o. Di ba nang kumay ko? O, kalimbang all na o, kalimbang all. Ayan o, play ko lang o. Apat din sa'yo, apat, tahong. Basta may bakas ako sa lahat ng sinilip ko at napanood ko kayo from may Lula Luneda. Yung basta magbakas kayo, babalikan kayo niyan. Salamat mo, host. Sunod, si experiment. Okay na si experiment. Si Neri. Sino ba si Neri? Si Neri pa, hindi pa pala. Tabong na naman si At Genesis. Mahaba-haba itong kayo, no? India. Inday Cebuana. Mahaba-haba ito. 22 minutes. Abutin ko lang ng 5 minutes. Malapit na ako mag-endo. Mac, start na ako, pero isa ka. Cellphone. Ano? Sige, start ka natin. Start na, alas 12 na oh. Start ka na. Oh, sa Inday, galing ako sa niluto mong tahong. Max, start na ako, pero isa ka cellphone. Sa'yo, tutok. Salamat. Sige. Pupunta na ako. Experiment done from Ngani Baya. Salamat, may Lula Luneda from Inday Cebuana Family Vlog. Ang haba nung kaya ni. Tahong tapos isang dami namang nito. Dairy Queen. Dad, may Lula Luneda. Ang haba na po, mayroon na akong 200 minutes. Salamat host from Inday Cebuana Family Vlog. Miralisa Channel, bigi-bigi si Ate Miralisa. Good afternoon mga lods. Patoy Sok ng Premier, salamat. Premier ring gagambra ko, pakipatusok naman, Premier ring gagambra. May galab set out po sa mga nasa bahay ni host from Ngani Baya. Masarap luto ko bro habang narinig sa'yo. Yahoo. Masarap luto ko bro habang narinig sa'yo. Sige. Ano bang luto yun? Dantam sa host, Gagambrak from Ate Mirali sa channel. Jessica or natin Jessica nag-drop ng bahay. Hello, linagay mo na yung tahong mo. 5 minutes. James Jan, may Lula Luneda, done all with Kalimbang. Experiment done sa'yo, pasukli na lang po. Thanks sa Iron Pinoy sa lahat from my Lola Luneda. Mary nag-drop ng bahay. Masarap luto ko bro habang nakikinig sa'yo. Shoutout sa 15 viewers. Shoutout. Oh, suot na ako. Maraming salamat from Kaka. Sige. Salamat naman. Salamat. Ma'am Haba ng saging mo po from Totoy Victorino. Ngani Baya. Jessica Or. Punta na ako ng work from Kaka. Sige. Ingat sa work. Salamat Kaka.
Salamat kaibigan Kaka, salamat sa pagpasyal sa aming live stream. Laila in Hong Kong, bahay mo po. Salamat Ate Miralisa sa pagtusok. 6 minutes na o, 6 minutes. Skip ko na rin to kaibigan India Cebuana Family Vlog ha. Ang tahong mo ang haba. Gagabrak, tangsak sa iyong premiere para may Lula Lineda. Yun kaibigan Gagambrak, pandikit naman bro. Welcome po Lula Luneda, stay connected from James Jan. Inday Cebuana Family Vlog. Okay, thank you. Salamat kaibigan bro, kinig lang ako at kami ay kakain na. From Gagambrak TV. Sige bro, sige bro. May ilis ka mamaya bro. Gagambrak. May ilis ka ba? Gagambrak, done like your premiere from Bruno de Cruz. Si Mrs. yan, salamat, salamat. Nagtamsit na si Mrs. Out na ako, paalis na kami from Kuya Kiss Vlog. Sige, sige, salamat Kuya Kiss Vlog ha. Ingat kayo, ingat, ingat kaibigan. Salamat sa pagtambay sa aking live stream. Meron bro Tanying. Sige, sige kaibigan. Silip-silip lang ako host. May ginagawa pa from Laila in Hong Kong. Out na ako host. Paalis na kami. Sige, sige. Mag-ender rin ako. May konti. Kaya tapos ko lang itong ano. Hindi pa ako nakakatamsa kay Gagambrak sa premiere niya. Nasaan yung premiere mo kaibigan Gagambrak? Ay, ito. So, like number 9 yung kaibigan Gagambrak. Dikit lang sa mga di pa dumikit. Balik ako kayo from Laila in Hong Kong. Dan dikit. Tamsak dan po kay Sir Gagambrak. Ismail Acebes, tusok dikit dan from Ngani Baya. Ismail Acebes pa nga pala. Oh. Like number 10, subscribe mo na ito Gagambrak ko. Parang ulit kaibigan Tunying from Gin Care TV. Hosdong Totoy OTW hi po. Maganda Miralisa. Patamsak po salamat from Gin QR TV. Sige lang, babala muna kayo. Nag-ano pa ako dito sa premiere ng Gagambrak. Like ko na rin ang Gagambrak ko. Subscribe ko na rin kaibigan. Yes ma'am, bahay mo po. Ayudan ma'am. Laila in Hong Kong, bahay mo po. Sabing James dyan. Buti walang trabaho ngayon si Manoy Alaheron Pinoy.
12 pala to, 12. Yan, okay na, okay na. Out muna ako, Tanying. Kasi busy na sa duty, salamat po. Sige, sige, kaibigan Bulawag TV. Bye, kaibigan. Experiment, galing from my Lula Luneda. Ngani baya, KRTV, Dan. Pati kita po kay Jing KRTV, oh. Mag-end na ba ako? Mag-end. Ano ba to? Premiere natin din kay RTV? Ay pa ito, tibit rin yun. Premiere ba ito Ate Jing kay RTV? Dito ka Ate Jing kay RTV, oh. Morning walk with my son. Autumn feel. Padikit mo sa nakapin, Premier lang yan, premier. Lobat na rin, nakapag-like ako doon natin Jing KRTV. May mga bakas po ako dyan, Ate Jane. Premier ko 115 pa-support po mga guys. Ngayon po yan natin ano. Salamat sa mga thumbs up guys. Bakas lang po para mabalikan. Jessica Or nakababa na sis. Dating dikit sa nakapin. Salamat din sis Miralisa from Inday Cebuana Family Vlog. 115 nga. Ano mo? Bakit? Premier 115 natin yun sis Rice. Mami Release sa channel po, thumbs up na, dating dikit. Jin KRTV dan sa premiere mo, sabi ng Jessica Or, nakababa na sis from mga Nibaya. Magayon na po ako mga kaibigan. Saka na po ulit tayo, magkita-kita mga kaibigan ko. Sino po bang hindi nadidikitan? Nakadikitan ko na si Jin KRTV, si Ate Miralisa, Inday Cebuana, Ate Jessica Or, okay na. Ate Genesis, okay na. Teka sa Ate Genesis muna. I-play ko nga sa Ate Genesis para ano. Bye mga Ate Genesis, bahay. Bago ko mag-end. Sineri pa nga pala, hindi ko na ano. Tingnan ko lang si Neri. Ay, ito po kay Neri din pala to. Yung pala yung saging na yun, napanood ko na yun. God bless po Kuya House at sa mga people in the house, lalabs, ngani baya, Dan, pulpak po, sabi niya. Jinky RTV. Asim ng kalamansi mo po, ma'am. Miralisa, dikit na po, ma'am. Kasama harang po.
Salamat din nga ni Baya, salamat. Yan, mag-iinda po ako mga kaibigan. Thank you very much sa pag-support nyo kay Tony Magsam. Saka na po tayo magkita-kita uli sa mga hindi ko na ayudahan ngayon. O lahat naman yata. Next time po, change account sa aking mga cellphone para mga yung udto idol. Salamat, ano ba yan? Thanks po. Host, stay safe po and sa family mo. Stay safe din sa family mo, Ani Baya. Salamat din. God bless us all sa India sa Marinduque. Keep safe sa Marinduque. Salamat ng marami, host. Ingat, God bless from Indiana, Cebu pa. Family vlog. Napasok ko na lahat ng mga mansion house from my Lula Lineda. Sige, basta magbalikan po. Magbalikan lang po tayo. Dan Baliwag, pasukin na lang po, host. Sabi ni Ate Meralisa, harang. Maganda po ako mga kaibigan na. Bye-bye po. Thank you very much. Salamat po sa inyong lahat. May bahay po, padikit ako. Yan. Kaibigan, Mabalasik Bikers Buddy. Thank you so much po sa inyong lahat yan from my Lula Lineda. Mabalasik, thank you Mabalasik. Indiana Cebu Family Vlog, bye. Bye-bye po. Thank you very much. Thank you so much from GNKR TV, Gagamarak. Salamat kaibigan Gagamarak.